pag-aaral. 2. Karapatan sa buong pagsisiwalat o full disclosure. Karapatan ng lalahok na malaman ang kumpletong detalye tungkol sa pag-aaral sa wikang naiintindihan ng kalahok. 3. Karapatang malaman ang mga posibleng panganib sa paglahok sa trial. Dapat malaman ng lalahok ang mga impormasyon tungkol sa mga posibleng panganib at side effects sa panahon ng pag-aaral. Kasama na rito kung sino ang dapat tawagan o hingan ng tulong kung makakaranas ang kalahok ng aksidente, komplikasyon o adverse effects. 4. Karapatan sa malinaw na impormasyon. Dapat siguraduhin na nauunawaan ng kalahok ang bawat detalye ng pag-aaral, kasama na ang benepisyo at posibleng panganib sa paglahok sa clinical trial. 5. Karapatang makapagpasya. Dapat mabigyan ng sapat na panahon ang lalahok upang makapagpasya kung sasali o hindi sa pag-aaral. Ang paglahok ay voluntaryo, wala itong pamimilit o pagbabanta. 6. Karapatang tumanggi. Ang bawat kalahok ay maaaring tumanggi o umayaw sa pagsali sa clinical trial sa kahit anumang oras. 7. Karapatang malaman kung may matatanggap na bayad. Dapat malaman ng lalahok kung mayroong anumang gastos na nauugnay sa pananaliksik at kung ang kalahok ay tatanggap ng bayad para sa pakikilahok sa pag-aaral. Dapat ding ipaalam sa kanila kung sino ang magbabayad sa anumang pinsala, aksidente o komplikasyon na maiuugnay sa clinical trial. 8. Karapatan sa confidentiality at privacy. Asahan ang pagiging kumpidensyal ng mga impormasyon tungkol sa mga individual na lalahok bago, habang at pagkatapos ng pag-aaral. Karapatan ding malaman ng sasali kung sino lamang ang magkakaroon ng akses sa impormasyong nakolekta at kung paano po protektahan ang pagiging kumpidensyal ng mga impormasyong ito. 9. Karapatan sa paniniwala. Dapat ay tiyak na makatatanggap ng ligtas at maingat na pangangalaga sa mga paniniwala, relihiyon at personal na alituntunin ang mga kalahok. 10. Karapatan sa dokumento. Karapatan ng lalahok na makatanggap ng kopya ng consent form ng pananaliksik na may kaukulang lagda at petsa at kopya ng resulta ng pag-aaral na nilahukan. 11. Karapatan sa post-trial care. Dapat ay makatanggap ng pangangalaga pagkatapos ng clinical trial ang kalahok na naaayon sa takdang panahon. 12. Karapatang makapagreklamo. Dapat agad na mag-ulat ang mga kalahok kung nakakaranas sila ng mga side effects o mga adverse reactions habang patuloy ang pag-aaral. Patuloy tayong maging maalam at mapagmatsyag. Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine. At sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Patuloy nating inaabangan ang pagdating ng bakuna kontra COVID-19 sa ating bansa. Kasabay ng pagsasagawa ng clinical trials para sa COVID-19 vaccines, patuloy din ang ating pagsisikap na maihatid sa taong bayan ang tamang impormasyon. Noong nakaraan, aming ipinaliwanag kung ano ang tama at maling impormasyon ukol sa clinical trials. Kung hindi nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong i-access gamit ang link na ito. Ngayong alam na natin ang facts tungkol sa clinical trials, atin namang alamin ano-ano ang kanilang karapatan. Tara! Kung nais sumali, nararapat din na malaman ang mga karapatan ng isang kalahok sa clinical trial. Ang bawat kalahok ay may mga sumusunod na karapatan. 1. Karapatang makapagtanong. Ilan sa mga importanteng impormasyon na dapat tanungin ng kalahok ay ang layunin ng pag-aaral, bakit ito ay sasagawa, sino ang magsasagawa ng pag-aaral, at sino ang sponsor ng pag-aaral. 2. Karapatan sa buong pagsisiwalat o full disclosure.
Karapatan ng lalahok na malaman ang kumpletong detalye tungkol sa pag-aaral sa wikang naiintindihan ng kalahok. 3. Karapatang malaman ang mga posibleng panganib sa paglahok sa trial. Dapat malaman ng lalahok ang mga impormasyon tungkol sa mga posibleng panganib at side effects sa panahon ng pag-aaral. Kasama na rito kung sino ang dapat tawagan o hingan ng tulong kung makakaranas ang kalahok ng aksidente, komplikasyon o adverse effects. 4. Karapatan sa malinaw na impormasyon. Dapat siguraduhin na nauunawaan ng kalahok ang bawat detalye ng pag-aaral, kasama na ang benepisyo at posibleng panganib sa paglahok sa clinical trial. 5. Karapatang makapagpasya. Dapat mabigyan ng sapat na panahon ang lalahok upang makapagpasya kung sasali o hindi sa pag-aaral. Ang paglahok ay voluntaryo, wala itong pamimilit o pagbabanta. 6. Karapatang tumanggi. Ang bawat kalahok ay maaaring tumanggi o umayaw sa pagsali sa clinical trial sa kahit anumang oras. 7. Karapatang malaman kung may matatanggap na bayad. Dapat malaman ng lalahok kung mayroong anumang gastos na nauugnay sa pananaliksik at kung ang kalahok ay tatanggap ng bayad para sa pakikilahok sa pag-aaral. Dapat ding ipaalam sa kanila kung sino ang magbabayad sa anumang pinsala, aksidente o komplikasyon na maiuugnay sa clinical trial. 8. Karapatan sa confidentiality at privacy. Asahan ang pagiging kumpidensyal ng mga impormasyon tungkol sa mga individual na lalahok bago, habang at pagkatapos ng pag-aaral. Karapatan ding malaman ng sasali kung sino lamang ang magkakaroon ng akses sa impormasyong nakolekta at kung paano po protektahan ang pagiging kumpidensyal ng mga impormasyong ito. 9. Karapatan sa paniniwala. Dapat ay tiyak na makatatanggap ng ligtas at maingat na pangangalaga sa mga paniniwala, relihiyon at personal na alituntunin ang mga kalahok. 10. Karapatan sa dokumento. Karapatan ng lalahok na makatanggap ng kopya ng consent form ng pananaliksik na may kaukulang lagda at petsa at kopya ng resulta ng pag-aaral na nilahukan. 11. Karapatan sa post-trial care. Dapat ay makatanggap ng pangangalaga pagkatapos ng clinical trial ang kalahok na naaayon sa takdang panahon. 12. Karapatang makapagreklamo. Dapat agad na mag-ulat ang mga kalahok kung nakakaranas sila ng mga side effects o mga adverse reactions habang patuloy ang pag-aaral. Patuloy tayong maging maalam at mapagmatsyag. Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine. At sama-sama tayo sa Be the Vaccination! Patuloy nating inaabangan ang pagdating ng bakuna kontra COVID-19 sa ating bansa. Kasabay ng pagsasagawa ng clinical trials para sa COVID-19 vaccines, patuloy din ang ating pagsisikap na maihatid sa taong bayan ang tamang impormasyon. Noong nakaraan, aming ipinaliwanag kung ano ang tama at maling impormasyon ukol sa clinical trials. Kung hindi nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong i-access gamit ang link na ito. Ngayong alam na natin ang facts tungkol sa clinical trials, atin namang alamin ano-ano ang kanilang karapatan. Tara! Kung nais sumali, nararapat din na malaman ang mga karapatan ng isang kalahok sa clinical trial. Ang bawat kalahok ay may mga sumusunod na karapatan. 1. Karapatang makapagtanong. Ilan sa mga importanteng impormasyon na dapat tanungin ng kalahok ay ang layunin ng pag-aaral, bakit ito isasagawa, sino ang magsasagawa ng pag-aaral, at sino ang sponsor ng pag-aaral. 2. Karapatan sa buong pagsisiwalat o full disclosure. Karapatan ng lalahok na malaman ang kumpletong detalye tungkol sa pag-aaral sa wikang naiintindihan ng kalahok. 3. Karapatang malaman ang mga posibleng panganib sa paglahok sa trial.
Dapat malaman ng lalahok ang mga impormasyon tungkol sa mga posibleng panganib at side effects sa panahon ng pag-aaral. Kasama na rito kung sino ang dapat tawagan o hingan ng tulong kung makakaranas ang kalahok ng aksidente, komplikasyon o adverse effects. 4. Karapatan sa malinaw na impormasyon. Dapat siguraduhin na nauunawaan ng kalahok ang bawat detalye ng pag-aaral, kasama na ang benepisyo at posibleng panganib sa paglahok sa clinical trial. 5. Karapatang makapagpasya. Dapat mabigyan ng sapat na panahon ang lalahok upang makapagpasya kung sasali o hindi sa pag-aaral. Ang paglahok ay voluntaryo, wala itong pamimilit o pagbabanta. 6. Karapatang tumanggi. Ang bawat kalahok ay maaaring tumanggi o umayaw sa pagsali sa clinical trial sa kahit anumang oras. 7. Karapatang malaman kung may matatanggap na bayad. Dapat malaman ng lalahok kung mayroong anumang gastos na nauugnay sa pananaliksik at kung ang kalahok ay tatanggap ng bayad para sa pakikilahok sa pag-aaral. Dapat ding ipaalam sa kanila kung sino ang magbabayad sa anumang pinsala, aksidente o komplikasyon na maiuugnay sa clinical trial. 8. Karapatan sa confidentiality at privacy. Asahan ang pagiging kumpidensyal ng mga impormasyon tungkol sa mga individual na lalahok bago, habang at pagkatapos ng pag-aaral. Karapatan ding malaman ng sasali kung sino lamang ang magkakaroon ng akses sa impormasyong nakolekta at kung paano po protektahan ang pagiging kumpidensyal ng mga impormasyong ito. 9. Karapatan sa paniniwala. Dapat ay tiyak na makatatanggap ng ligtas at maingat na pangangalaga sa mga paniniwala, relihiyon at personal na alituntunin ang mga kalahok. 10. Karapatan sa dokumento. Karapatan ng lalahok na makatanggap ng kopya ng consent form ng pananaliksik na may kaukulang lagda at petsa at kopya ng resulta ng pag-aaral na nilahukan. 11. Karapatan sa post-trial care. Dapat ay makatanggap ng pangangalaga pagkatapos ng clinical trial ang kalahok na naaayon sa takdang panahon. 12. Karapatang makapagreklamo. Dapat agad na mag-ulat ang mga kalahok kung nakakaranas sila ng mga side effects o mga adverse reactions habang patuloy ang pag-aaral. Patuloy tayong maging maalam at mapagmatsyag. Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine. At sama-sama tayo sa Bida Vaccination.
Hello, hello, sound check. Mic test, mic test. Hello, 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 mic test.
Ulit ko na yun. Patuloy nating inaabangan ang pagdating ng bakuna kontra COVID-19 sa ating bansa. Kasabay ng pagsasagawa ng clinical trials para sa COVID-19 vaccines, patuloy din ang ating pagsisikap na maihatid sa taong bayan ang tamang impormasyon. Noong nakaraan, aming ipinaliwanag kung ano ang tama at maling impormasyon ukol sa clinical trials. Kung hindi nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong i-access gamit ang link na ito. Ngayong alam na natin ang facts tungkol sa clinical trials, atin namang alamin ano-ano ang kanilang karapatan. Tara! Kung nais sumali, nararapat din na malaman ang mga karapatan ng isang kalahok sa clinical trial. Ang bawat kalahok ay may mga sumusunod na karapatan. 1. Karapatang makapagtanong. Ilan sa mga importanteng impormasyon na dapat tanungin ng kalahok ay ang layunin ng pag-aaral, bakit ito ay sasagawa, sino ang magsasagawa ng pag-aaral, at sino ang sponsor ng pag-aaral. 2. Karapatan sa buong pagsisiwalat o full disclosure. Karapatan ng lalahok na malaman ang kumpletong detalye tungkol sa pag-aaral sa wikang naiintindihan ng kalahok. 3. Karapatang malaman ang mga posibleng panganib sa paglahok sa trial. Dapat malaman ng lalahok ang mga impormasyon tungkol sa mga posibleng panganib at side effects sa panahon ng pag-aaral. Kasama na rito kung sino ang dapat tawagan o hingan ng tulong kung makakaranas ang kalahok ng aksidente, komplikasyon o adverse effects. 4. Karapatan sa malinaw na impormasyon. Dapat siguraduhin na nauunawaan ng kalahok ang bawat detalye ng pag-aaral, kasama na ang benepisyo at posibleng panganib sa paglahok sa clinical trial. 5. Karapatang makapagpasya. Dapat mabigyan ng sapat na panahon ang lalahok upang makapagpasya kung sasali o hindi sa pag-aaral. Ang paglahok ay voluntaryo, wala itong pamimilit o pagbabanta. 6. Karapatang tumanggi. Ang bawat kalahok ay maaaring tumanggi o umayaw sa pagsali sa clinical trial sa kahit anumang oras. 7. Karapatang malaman kung may matatanggap na bayad. Dapat malaman ng lalahok kung mayroong anumang gastos na nauugnay sa pananaliksik at kung ang kalahok ay tatanggap ng bayad para sa pakikilahok sa pag-aaral. Dapat ding ipaalam sa kanila kung sino ang magbabayad sa anumang pinsala, aksidente o komplikasyon na maiuugnay sa clinical trial. 8. Karapatan sa confidentiality at privacy. Asahan ang pagiging kumpidensyal ng mga impormasyon tungkol sa mga individual na lalahok bago, habang at pagkatapos ng pag-aaral. Karapatan ding malaman ng sasali kung sino lamang ang magkakaroon ng akses sa impormasyong nakolekta at kung paano po protektahan ang pagiging kumpidensyal ng mga impormasyong ito. 9. Karapatan sa paniniwala. Dapat ay tiyak na makatatanggap ng ligtas at maingat na pangangalaga sa mga paniniwala, relihiyon at personal na alituntunin ang mga kalahok. 10. Karapatan sa dokumento. Karapatan ng lalahok na makatanggap ng kopya ng consent form ng pananaliksik na may kaukulang lagda at petsa at kopya ng resulta ng pag-aaral na nilahukan. 11. Karapatan sa post-trial care. Dapat ay makatanggap ng pangangalaga pagkatapos ng clinical trial ang kalahok na naaayon sa takdang panahon. 12. Karapatang makapagreklamo. Dapat agad na mag-ulat ang mga kalahok kung nakakaranas sila ng mga side effects o mga adverse reactions habang patuloy ang pag-aaral. Patuloy tayong maging maalam at mapagmatsyag.
Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine. At sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Patuloy nating inaabangan ang pagdating ng bakuna kontra COVID-19 sa ating bansa. Kasabay ng pagsasagawa ng clinical trials para sa COVID-19 vaccines, patuloy din ang ating pagsisikap na maihatid sa taong bayan ang tamang impormasyon. Noong nakaraan, aming ipinaliwanag kung ano ang tama at maling impormasyon ukol sa clinical trials. Kung hindi nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong i-access gamit ang link na ito. Ngayong alam na natin ang facts tungkol sa clinical trials, atin namang alamin ano-ano ang kanilang karapatan. Tara! Kung nais sumali, nararapat din na malaman ang mga karapatan ng isang kalahok sa clinical trial. Ang bawat kalahok ay may mga sumusunod na karapatan. 1. Karapatang makapagtanong. Ilan sa mga importanteng impormasyon na dapat tanungin ng kalahok ay ang layunin ng pag-aaral, bakit ito isasagawa, sino ang magsasagawa ng pag-aaral, at sino ang sponsor ng pag-aaral. 2. Karapatan sa buong pagsisiwalat o full disclosure. Karapatan ng lalahok na malaman ang kumpletong detalye tungkol sa pag-aaral sa wikang naiintindihan ng kalahok. 3. Karapatang malaman ang mga posibleng panganib sa paglahok sa trial. Dapat malaman ng lalahok ang mga impormasyon tungkol sa mga posibleng panganib at side effects sa panahon ng pag-aaral. Kasama na rito kung sino ang dapat tawagan o hingan ng tulong kung makakaranas ang kalahok ng aksidente, komplikasyon o adverse effects. 4. Karapatan sa malinaw na impormasyon. Dapat siguraduhin na nauunawaan ng kalahok ang bawat detalye ng pag-aaral, kasama na ang benepisyo at posibleng panganib sa paglahok sa clinical trial. 5. Karapatang makapagpasya. Dapat mabigyan ng sapat na panahon ang lalahok upang makapagpasya kung sasali o hindi sa pag-aaral. Ang paglahok ay voluntaryo, wala itong pamimilit o pagbabanta. 6. Karapatang tumanggi. Ang bawat kalahok ay maaaring tumanggi o umayaw sa pagsali sa clinical trial sa kahit anumang oras. 7. Karapatang malaman kung may matatanggap na bayad. Dapat malaman ng lalahok kung mayroong anumang gastos na nauugnay sa pananaliksik at kung ang kalahok ay tatanggap ng bayad para sa pakikilahok sa pag-aaral. Dapat ding ipaalam sa kanila kung sino ang magbabayad sa anumang pinsala, aksidente o komplikasyon na maiuugnay sa clinical trial. 8. Karapatan sa confidentiality at privacy. Asahan ang pagiging kumpidensyal ng mga impormasyon tungkol sa mga individual na lalahok bago, habang at pagkatapos ng pag-aaral. Karapatan ding malaman ng sasali kung sino lamang ang magkakaroon ng akses sa impormasyong nakolekta at kung paano po protektahan ang pagiging kumpidensyal ng mga impormasyong ito. 9. Karapatan sa paniniwala. Dapat ay tiyak na makatatanggap ng ligtas at maingat na pangangalaga sa mga paniniwala, relihiyon at personal na alituntunin ang mga kalahok. 10. Karapatan sa dokumento. Karapatan ng lalahok na makatanggap ng kopya ng consent form ng pananaliksik na may kaukulang lagda at petsa at kopya ng resulta ng pag-aaral na nilahukan. 11. Karapatan sa post-trial care. Dapat ay makatanggap Masusing pinaghahandaan ng clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol dito. Noong nakaraan, aming pinaliwanag kung ano ang proseso ng clinical trials. Kung hindi niyo po ito napapanood, maaari niyo itong i-access gamit ang link na ito. Kasabay ng pagsisimula ng clinical trials sa ating bansa, naglipa na rin ng mga tanong at mga maling ideya o misconceptions tungkol dito.
Kaya halina't ating tuklasin kung ano ang totoo at ano ang pawang kuro-kuro lamang tungkol sa vaccine trials. Myth. Kapag sumali ako sa clinical trial, magiging immune ako sa COVID-19. Fact. Kapag lumahok ka sa clinical trials, hindi ibig sabihin nito ay magiging immune ka na sa COVID-19. Paalala lamang na ginagawa ang mga clinical trial para masuri ang pagiging epektibo ng mga inaaral na bakuna. Myth. Nagagamot at gagaling ang mga pasyenteng may COVID-19 sa pamamagitan ng bakuna na inaaral sa clinical trials. Fact. Hindi garantisadong gagaling ang mga pasyenteng may COVID-19 sa pamamagitan ng mga inaaral na bakuna. Tandaan, hindi pareho ang bakuna sa gamot. Ang bakuna ay proteksyon laban sa COVID-19, samantalang ang gamot naman ay lunas para sa mga pasyenteng mayroon ng sakit. Myth. Kikita ako ng pera kapag sumali ako sa clinical trial. Fact. Hindi ka kikita ng pera sa pagsali sa clinical trials dahil ito ay voluntaryo. Makakatanggap ka lamang ng karampatang halaga para sa pagkain at transportasyon. Myth. Pwede akong sumali sa iba't ibang clinical trials. Fact. Maaaring sumali ang isang volunteer sa isang clinical trial lamang. Myth. Hindi ako pwedeng tumanggi sa pagsali sa clinical trials. Fact. Kahit napakahalaga ng pakikilahok ng mga tao sa clinical trials, karapatan mo pa rin magdesisyon kung sasali ka o hindi. Maaari kang tumigil at umalis sa clinical trials sa kahit anong oras at dahilan. Myth. Sayang ang oras at effort sa mga clinical trial. Fact. Malaking tulong ang mga clinical trial para makadiskubre ng mga bagong paraan para pigilan ang pagkakasakit. Isang halimbawa nito ang pagtuklas ng mga epektibo at ligtas na bakuna. Ilan lamang ito sa mga myth at fact na dapat nating alalahan sa ating pakikilahok sa clinical trials. Ngunit habang isinasagawa pa ang mga trials, mahalagang patuloy pa rin ang ating pag-iingat upang hindi mahawa at makahawa ng sakit na ito. Sundin pa rin ang ating mga minimum public health standards. I-sanitize lagi ang mga kamay, magsuot ng face mask at face shield, tumistansya ng 1 metro at panatilihing malusog ang sarili at matibay ang resistensya upang maiwasan ang pagkakasakit. Bilang mamamayang Pilipino, patuloy nating subaybayan at suportahan ang pagtuklas ng bakuna kontra COVID-19. Tuldukan ang pandemya, makisa sa COVID-19 vaccine trials. Masusing pinaghahandaan ng clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol dito. Noong nakaraan, aming pinaliwanag kung ano ang proseso ng clinical trials. Kung hindi niyo po ito napapanood, maaari niyo itong i-access gamit ang link na ito. Kasabay ng pagsisimula ng clinical trial sa ating bansa, naglipa na rin ng mga tanong at mga maling ideya o misconceptions tungkol dito. Kaya halina't ating tuklasin kung ano ang totoo at ano ang pawang kuro-kuro lamang tungkol sa vaccine trials. Myth. Kapag sumali ako sa clinical trial, magiging immune ako sa COVID-19. Fact. Kapag lumahok ka sa clinical trials, hindi ibig sabihin nito ay magiging immune ka na sa COVID-19. Paalala lamang na ginagawa ang mga clinical trial para masuri ang pagiging epektibo ng mga inaaral na bakuna. Myth. Nagagamot at gagaling ang mga pasyenteng may COVID-19 sa pamamagitan ng bakuna na inaaral sa clinical trials. Fact. Hindi garantisadong gagaling ang mga pasyenteng may COVID-19. Good morning, everybody. Welcome to our ECHO webinar on COVID-19 vaccine rollout. Sorry po for the delay kasi may nagkaroon kami ng technical problem for today. So, masyadong napuno yung Google Meet. Kailangan po namin mag-adjust, magawa ulit si Sir Ping. So, there has been a technical problem. Sorry po for that inconvenience. To open a program for today's, we'll be having, I invite everyone to please stand up for the Philippine National Anthem and followed by the prayer.
Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Bayang magiliw, pwes na silamanan, alab ng puso, sa litig mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyot ka ng magiting, sa manlulupig, di ka masisingil, sa dagat at bundok, sa siway at sa langit mong bukaw. May nilagang tula at awit sa paglayang minamahal, ang kisat ng matawat mo'y tagumpay na nagtitipid. Ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilig. Luha ng araw na luha natin pagsinta, mawalay langit sa piling mo. Ang iligaya na pa may mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. Sikoy ko kamighimo to langit. Sikoy ko kamighimo to aldoy bulan. Ikaw ang nagbuhat sa kabituunan. Ikaw ang nagbuhat sa kalibutan. Manama, mawantog ka. Warag po ko ilingkoy ko. O Diyos, kahibulungan ka. Busa ikaw lang ang simbahon ko. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فقال ربكم ادعوني أستجب لكم آمين يا رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم اجمع شامل المسلمين والكريستيان والأمم في مدينة دماغ وسلم دائما مجتمعنا هذا بالسلم والأمن والتقدم في بلدنا هذا آمين يا رب العالمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Our most gracious Heavenly Father, we come to you today to praise and worship you and give you thanks for all the things you continue to provide for ourselves and our families. Father, we humbly ask for forgiveness for all the times we have offended you, when we forget to acknowledge your presence in the image of our brothers and sisters, and for moments we fail to be good stewards of the blessings you have given us. Continue to guide and protect each one of us, Lord, that we may always walk in the light of your everlasting love and mercy. Grant us, Father, with your comfort in times of distress and with your strength in times of weakness. Bestow upon us your unending grace and healing, that we may in turn become instruments of gentleness and compassion to others. We ask all this in the name of your Son, our Lord Jesus Christ, with the prayer and the intercession of our Blessed Mother,
Amen. Manama, mawantog ka. Warag po ko iling ko'y ko. O Diyos, kahibulungan ka. Busa ikaw lang ang simbahon ko. Busa ikaw lang ang alagaran ko. Okay, thank you so much. Please sit comfortably now. We're about to start with the opening program. To acknowledge our participant for today's activity, may call in our very approachable SGOD Chief, Sir Peter J. Pilonio. Good morning to the Schools Division Superintendent, Ma'am Lloyd Bendia, to the three Assistant Schools Division Superintendent, Sir Lauro Miliano, Ma'am Kate Kilpero, and Ma'am Dean Padillo, and to the CID Chief, Ma'am Maribel Berha, to the Education Program Supervisors, to the Public Schools Supervisors, to the Chief of or section heads and unit heads of STO Camarines Sur. STO staff, good morning. Today is an important day to STO Camarines Sur because we will be having an orientation on or an echo webinar regarding COVID-19 vaccine rollout. This is intended for the SDO Camarines Sur's employees, especially the main office, to give you information what will happen or giving you information of important features of the vaccines to be conducted in the division of Camarines. Today, I am tasked to give you what's the purpose of this event. So in a half-day activity, we will provide you, or we will discuss you the factual data regarding the different types of available COVID vaccines. Another one is to explain the deliverables and similarities of COVID-19 vaccines. Prepare a priority listing and initial registration of employees for the upcoming vaccination program. Clarify the role of teaching and non-teaching personnel in the vaccination process. And the last one is foster favorable attitude towards health. The School Governance and Operations Division, School Health and Nutrition Unit is implementing or doing this roadmap for us to be equipped with the knowledge, skills, and attitudes towards the program implementation on vaccines. This was conducted also in the regional office, and as a re-entry plan and giving you, we will be giving you this echo rollout for you to give you more information, remove some mga queries, or kaya giving you the exact or maybe the the important information relative to the conduct of vaccination. So today we are happy that we are doing multitasking in the office when doing our work. We are attending this webinar. Thank you so much, ladies and gentlemen, for investing your time, because this is for us. This is for the future, and this is for our safety. As employees of the Division of Camarines Sur, catering our clients
to become happy clients in our division, safe and sound while in the division office. Thank you and mabuhay ang STO Camarines. Thank you so much, sir. So, as have said, sinabi pa lang ni sir, this is for us. So, this is one way of an information for us regarding the COVID-19 vaccination. So, please stand by and listen attentively for our speakers. And to give us a warm welcome, I am pleased to introduce to you our very supportive Schools Division Superintendent, Ma'am Loida Enidea, CESO 5. Thank you very much. Good morning, everyone. The participants in this orientation about the COVID-19 pandemic. I congratulate the SDODs through the medical group headed by Doc Hera for spearheading this activity. It's really very necessary for us to be oriented on the COVID-19 vaccine, because this is one way by which we shall provide awareness to our colleagues and friends in the field. We all know that there are still people who are not convinced on the effect of this vaccine, but with education, information, and advocacy, I think we all will be given the right information, so we will be able to come up with the right decision whether to have this or not. But in the end, it's still your own decision that will matter whether you will be interested to have the vaccine or not. I like to tell you that this is one way by which SDO Camarines Sur would like to show its C and S to its personnel. What does C and S mean? First, this is one way by which we like to show you our care and concern. That is our mantra. We like to show and let the personnel feel that they are being taken care of, and we show our concern for them. So we will not let you go to the war, so to speak, without letting you know the advantages and disadvantages of this program. So I hope you understand that this is the initial step we can give you so that we all will be able to really decide well. Another is our nurturing aspect. We like to nurture our personnel and everyone, especially the health personnel and those in the DRR sector. I like you all to feel that we take care of you, we nurture you. That's why we like to prioritize this activity. And lastly, as mentioned by Chief Peter, this is about our service. We in the SDO Camarines Sur can never give the best service we ought to give if we are not healthy. And therefore, we have to make sure that while we are doing our task in the SDO, in the field, in the schools, we are protected. That's the very essence of the vaccine. It's not a medicine, but a protection. According to news, if 50% of the personnel, health personnel, or those who are identified to be vaccinated are given the vaccine, then 50% of the people are being protected because we no longer will be carriers of this virus. So I hope, as mentioned also by our Master of Ceremony, we all will be focused. We will take note of the essentials of this project, and you may ask in the chat box, especially that we like our
participants in this orientation to be very knowledgeable on the pros and cons of this virus, of this vaccine, I should say. So good luck to all the participants. May you please help find this activity very fruitful so that you will be able really to get the very essential information, thereby coming up with a very good decision. So thank you to the participants and to our colleagues in the SDO Camarines Sur who are attending virtually. God bless you and please stay safe. This is the only way by which we can help each other, observing the strictest health protocols and at the same time ensuring the safety of our family and friends and our coworkers. Thank you and good morning, everyone. Thank you so much, Mom, for a very inspiring message to all of us. So to proceed for a part two of our program will be the COVID-19 rollout. Let me first introduce this first speaker. Our first speaker for today's activity is a graduate of midwifery in 2012 and got her second place top notcher in midwifery exam. And she continued her education to BSN in 2014 at University of St. Anthony. But this would not stop her. She continued her third course and graduated as Bachelor of Science in Medicine with the flying colors. May I present to you our very gorgeous, approachable medical officer for Dr. Hera Teresa R. Albano. Hello, ma'am. Good morning. Good morning. Ma'am Fabi, screen share ko lang po. Wait. Ma'am Weng, can you see the screen po? Yes po, Doc. May PowerPoint na po. Yes po, Doc. Go ahead na po. Okay. To our Schools Division Superintendent, Ma'am Loida Enidea. To our 3 Assistant Schools Division Superintendent, Ma'am Cecil Ferro, Ma'am Lynn Padillo, and to the ESTs in charge of SGOD, Sir Lauro Bimeliano. To the Chiefs Education Supervisor, Ma'am Maribel Berha, and to the OIC Chief of SGOD, Sir Pedro J. Pilonio. To all the unit heads, to all the PSTSS, the school heads, elementary and secondary, to all the school health section personnel, the DRRM coordinators, and all the attendees of this program. Friends, ladies and gentlemen, good morning. So for today, I will discuss regarding the COVID-19 mitigation measures, which is actually the memo that was released last October 2020. So let me start. So last year, exactly March 11, 2020, the World Health Organization declared COVID-19 as a pandemic. So it has actually celebrated its 1-year anniversary already as a pandemic last March 11, 2021. So for today, I should be discussing factual data regarding the protocols which were conceived in order to curb the COVID-19 situation pandemic. So we have here the use of face masks. So first is that masks
can cause carbon dioxide buildup. So actually, this is not true. This is just a myth because actually wearing face mask can still allow some air exit. Thereby, the carbon dioxide is not actually being built up inside our body. So it is still safe to use the face mask. What is a fact is that properly fitted masks offer adequate airflow while still covering our nose and mouth, which makes the accumulation of carbon dioxide probability very low. So another one is that if you have had coronavirus before, you don't need to wear a mask. So that's not true. Why is it? Because at this time, still this memo was conceived last October 2020, but the present data suggests that up to this very date, there is still no way to know whether having coronavirus before once provides lifelong immunity, which means that if we have had one before and recovered from it, it does not mean that we can no longer have it. We can still potentially catch the disease and spread it to others. The next one would be, if I'm wearing mask, I don't need to stay at home. So definitely that's not true. Because wearing a mask is still highly effective and can make our daily life safer, not only for us, but for those around us. Remember that the COVID-19 has several features. It can be mild, it can be moderate, it can be severe, and it can be critical. Those persons who have no comorbidities, such as which means that you have no other diseases such as hypertension, diabetes, and still at the prime of age, most likely you have only mild or moderate. But with the present emergence of the variants right now, there has been a shift of these demographics. There is also an incidence of severe and critical illness amongst the youngsters. So we should really be very careful. So as you can see in the picture, we have here the picture of a man. So we have here the first picture is that he is actually wearing a mask, but it does not appropriately cover the nose. So this is inappropriate. The next one would be it is partly occluding the eyes. So actually, the mask is actually for the nose and the mouth only. So this is definitely wrong. The third one is that it's only in here. So if we wear our mask like this, then we are not protecting ourselves at all. So the fourth one is that it covers the mouth, but it does not cover the nose. So this is also wrong. So what is correct is that it must cover the nose and the mouth entirely. So it must also fit snugly but comfortably against the sides of our face and be secured with ties or ear loop. So this is the Division DepEd Memorandum number 249, series of 2020. So for the first statement is that actually masks are recommended as a simple barrier to help prevent respiratory droplets from traveling into the air and onto other people when a person wearing the mask coughs, sneezes, talks, or raises their voice, which is called source control. So actually, the primary purpose of the mask is that we are protecting ourselves, and in return, we are also protecting other people. So face masks must be worn at all times, especially when coughing and sneezing. So it's not true that when we cough or sneeze, we need to remove our mask in order to breathe better. So we should actually wear our mask more if we are coughing or sneezing, since this is one of the most vulnerable times in which we can potentially infect others or others can potentially infect us. And it is encouraged that we should adopt a flexible dining policy, which is also in accordance with the DepEd Memo number 14, series of 2020, page 27. Because the more the individual interacts with others without mask and the longer the duration, the higher the risk of contracting Doc, the sorry to disease. interrupt you, Doc. Wala Yes pong po. lumalabas na slides sa ano mo. Hindi gumagalaw po, Doc. I think you should click the right side of your sa screen niyo, Doc. Walang slides. Isa lang slides lang lumalabas, hindi Hindi random. gumagalaw?
Opo, Hindi po Doc. gumagalaw. Hindi Doc, po. as is, dito na sa first slide mo, hindi gumagalaw. Wait lang. Di ba? I-click mo na lang po, Doc, yung right side para lumabas yung slides. Yung arrow. Arrow right po. Yan po, meron na po. Wala pa po, Doc? Meron na. Okay na, Doc. Okay na po. Thank you, Doc. Sorry for to interrupt you. Okay, we will repeat na lang. Saan po na-stop? No need na po to repeat, Doc. Kung saan ka na lang po Okay. nag-stop, doon na lang po. Okay, naintindihan naman po Okay. yung ano. Okay, sige. So, the more the individual interacts with others without mask, the longer the interaction, the higher the risk, of course, of contracting the disease. So, according to current studies, there are actually two very important factors which affects the starting of the disease from its disease onset to the prodromal. So when we say prodromal, it is the time wherein we are not yet manifesting the disease, but you may have had potentially catch the disease already. It's just that it's still in the phase wherein you are not manifesting yet the signs and symptoms. So the risk of spread increases in restaurant settings or settings alike, such as dining together. So medical grade masks are highly encouraged. So why is it? Because medical grade mask, we have here the most common, the blue mask, which is the face mask that we have. It is actually 3-ply. That's why it is more recommended. Unlike if we use only the cloth mask, which can be used also, of course, since it is reusable and sustainable. However, it is only 2-ply most of the time, sometimes only 1-ply. So it is highly encouraged that with the emergence of the various variants of COVID-19, we must protect ourselves by using medical grade mask. And however, it should not be reused because it is meant to be disposed after use. Usually, the duration in which we can safely use the medical grade mask, if we are just using it in our everyday lives, so usually 8 hours after we should dispose it. And we should not actually include it in other waste because this type of waste is considered an infectious waste. So it must be placed in a separate container if we are disposing it in our home or in our offices in a separate container. It should be placed in a color yellow waste bin, which is meant to be for infectious waste. And it should not be recycled as well, in which in which some try to wash it and then hang it and then use it again. So actually, it is not recommended because as we know, itong mga medical grade mask, meron po siya mga himulmol, so hindi po talaga siya recommended to be used again. So mask with vents should not be used. Why is it? Because the purpose of the mask again is to keep respiratory droplets from reaching others to aid source control. So, however, masks with one-way valves, no matter how aesthetic looking they are, how beautiful they have actually a hole in the material in which respiratory droplets can be expelled. So, in that way, we are not protecting other people from us because that that mask with vent does not prevent the transmission of COVID-19 to others. Therefore, the Center for Disease Control, which is the office tied with World Health Organization regarding infectious diseases, does not recommend using masks for source control if they have exhalation valve or vent. So cloth mask with additional filter may be used but highly discouraged, such as tissue paper or similar material, as long as they are clean or washed daily. For example, if we have used it today, then we should wash it, and then that's the only time that if it's dried already, that's the only time that we can use it again. We must not reuse and reuse it without cleaning it or disinfecting it. The filter should be changed daily or after every sneezing or coughing episode and properly disposed after use. Hands also should be washed or disinfected
before replacing the filters. Number 5 is that frequent mask handling and manipulation should be avoided. Why is that? Because as we know, the mask is used to aid as source control. So for example, if we have used already the mask, for example, for 7 hours, then we will try to keep touch the outside part of the mask and then touch our face afterwards without disinfecting our hands. Then in that way, if there are some bacteria, then we can potentially still catch the disease if we keep on touching it without disinfecting our hands. Because the studies have suggested that actually hand washing is the best in preventing the spread of the COVID-19. It is one of the important measures. However, in some instances where we cannot do hand washing, what we can do is disinfect our hands with alcohol, or we have here the sanitizers. So minimum health standards shall likewise be observed in transportation services, such as face mask, face shield, observance of physical distancing. So actually, in other countries, they are very strict that if we are in a transportation service or carpooling, we should not eat, talk, or drink, because actually these are the times when we are most vulnerable in catching the virus. Because as we know, when we eat, we remove our mask. And sometimes when we talk, we tend to remove our mask also in order to be heard better. But however, due to the present situation that we have right now, it is highly encouraged that we must always really use our face mask at all times. So another one would be the controversial use of the face shield. So before, this was not actually recommended, but due to the present studies, it is suggested that the use of face shield actually really helps. So we have here the picture of two persons. So the first one is wearing only face shield. The second one is wearing the face shield but still wear the face mask. So ideally, face shield shall cover the entire face, and visor type face shield shall not be allowed. And face shield and mask should always be worn together when interacting with colleagues, clients, or visitors. So in the previous picture, we know that this person is wearing face shield but not face mask. So actually, the use of face shield does not excuse us from wearing the face mask. The third measure, which is being employed right now as one of the health protocols in fighting the COVID-19 virus, is the use of physical distancing. So ideally, it should be 2 meters. However, if physical distancing of 2 meters is not possible, then at least 1 meter must be observed, which of course must be used in combination with the use of face masks. So we have here also the frequent disinfection. So frequent hand washing with soap and water, or the application of alcohol-based disinfectant, shall be mandatory in all workplaces in order to sanitize our hands and to remove any potential viruses or bacteria. So if available, alcohol no-touch dispenser shall be available in all conspicuous places. And all employees entering the premises shall be required to have self-awareness check, including temperature check, and if detected with temperature more than 37.5 and or experiencing cough and colds and other COVID-19 symptoms shall not be allowed. So actually, this is one of the things that is being employed in the STO COMSUR, wherein previously it's manually being done. We have the health declaration form wherein we will sign if we have had cough and colds, fever, or contact with any persons known or confirmed to have COVID-19, or having any other types of symptoms. So actually, this is not to discriminate, but however, this is actually for the health also of the person who has that symptoms, and for the health also of all his or her workmates in the offices. So this is actually being done in most schools also, which is very commendable and which should be put also in practice.
in others who are not yet practicing it. So we have here also the mitigating measures when receiving clients or visitors. So visitors or clients shall be asked to use their own ball pen because accordingly, using shared objects such as in this case, ball pen shall be highly discouraged because it may be difficult to clean, sanitize, or disinfect. For example, the person before you is use that ball pen and then of course for example we're in a rush, then there's no time of course to disinfect it or to put alcohol in it and then use it again to write. So this can be um one of the sources of the virus wherein the virus can actually cling on that surface or that certain material. So infographics on proper wearing of mask, both nose and mouth covered, and emphasis of not removing the mask when coughing or sneezing. So mitigating measures in the event of a COVID-19 positive employee. So for example, in one office, in the school health nutrition section, for example, if there's a positive employee, he or she must immediately inform the head of office, the immediate head of office. Then, of course, coordinate with the COVID task force team in place in the division. We have here the chairman, Sir Pedro J. Pilonio, our OIC chief of SGOD, and then we must report to respective BERT, CESO, or MESO for appropriate quarantine measures and possible testing. So BERT is the Barangay Health Emergency Response Team, while CESO is the City Epidemiologic Surveillance Unit. This is actually the office in charge for the COVID-19 and present only in cities, while for those town or municipalities, we have the Municipal Epidemiologic Surveillance Unit. So actually, as of this very moment, the swabbing is actually, or the use of RT-PCR in detecting the SARS-CoV virus remains the test of choice and not the rapid test, because the rapid test has different types. We have the IgG, which is actually detects only the antibodies, and we have also the antigen test, rapid test. So when we say that it's only the antibodies, so for example, IgM or IgG positive, just an in passing information. So for example, if that person tested for IgM or IgG rapid test, then there's a probability, of course, that he or she has contracted the virus. However, this is not definitive because, as you know, the viruses are also like family and somehow they have certain similarities. So it can be also false negative or false positive. So that means that if that person is positive with the antibodies, that person may have had coronavirus before or other viruses also, not just coronavirus. It can be rhinovirus or other types of viruses. That's why it's not really sensitive because it does not detect directly the presence of the virus. But it can also be used as a preemptive way of knowing if, of course, there has been some sort of suspicion if that person has contracted the virus. We also have the use of antigen test. So the use of antigen test, which is also another type of rapid test, is actually better than the use of the rapid test detecting only the antibodies. So when we say antigen, somehow there is some virus present, but however, we cannot really confirm as to what virus is it that is present in the body. It can be coronavirus or other types of viruses also. And it is also important to know that if that person has tested, for example, negative for COVID-19, it does not excuse us, of course, from completing the required number of days. For example, if that person has been admitted or has been placed in a quarantine facility, it does not excuse us from not completing the required number of days of isolation or quarantine because it is still a sensitive way in knowing if ever that person has really had the coronavirus or will show symptoms or will not show symptoms at all. According to present studies, the average number of days in which the symptoms can appear is
from 5 to 7 days. That's why, as you know, in the previous incident reports that we have received in the SDO COMSUR, some people who are tertiary and secondary contacts are only advised to observe 7 days. However, those with primary contact or direct contact are observed are advised to observe 14 days quarantine, because sometimes it can last to 11 days, 12 days, up until the appearance of signs and symptoms. But the present study suggests that 80% appears on the 5th or 7th day. So, for example, the danger also with the use of swab test is that if that person have had swab test earlier before the expected time in which the virus is already detectable, then that person can have false negative results. So it gives us a fake assurance that we are free from the virus when for in fact we are actually not. So that is just based on the present studies that we have right now. So employee can return to work after completion of 14 days of quarantine and clearance from authorized health personnel in the respective CESO or MESO or BERT if not admitted, or in some cases right now, because some other hospitals or facilities also accepts COVID-19 clients, not only DOH COVID referral hospitals, the public hospitals, so they may also get medical certificate from this health facilities, clearing him or her from any facility or hospital. So, mitigating measures in the event of close contact confirmed COVID-19 of a teacher or staff in a specific school or office. So, actually, close contact are individuals who were exposed to a confirmed COVID-19. They're actually individuals who had lived with, cared for, traveled with, or transacted with a confirmed COVID case, who had direct contact, face-to-face contact with confirmed case, and was an enclosed space for at least 2 hours. So, enclosed space for 2 hours would also include places wherein there is no appropriate ventilation. So, the danger is actually 2 hours. So, this is actually lifted from the Department of Health Memorandum number 2020-00459, page 4, May 28, 2020. But as we know, science is ever changing, so these definitions may be edited or may be updated. So sometime in the future. So what we can do is should inform the school head or head of office via other means of communication. That's why sometimes some nurses assigned to specific schools usually contact the school heads to monitor also online platforms such as phone call or text messaging. So ideally should not physically report to work. So, advised by the school head or head of office with the assistance of the nurse assigned in that specific school or office to report to MESU, CESU, PESO for prompt case finding, quarantine measures, and possible testing. So, incident report is to be furnished by the school head or head of office to be submitted to the school's division superintendent. And from there on, after it's signed by the STS, it will be a furnished copy will also be given to the COVID-19 Task Force Chairman in order to give technical assistance in reporting to respective BERT, MESU, or MESU. But what one of the problems also with the reporting of in the BERT, the MESU, or the MESU is of course also the fear that we will be stigmatized by our neighbors. However, also is the way in which the frequent question is that who will report. Actually, with the current Data Privacy Act, it is actually recommended that the person directly involved is the one who should personally report, or if not possible personal, other means of communication via online platforms to be able to report to the BERT, the MESU, or the CESU, because second-hand information may have some disparities or discrepancies. That's why it's very important that it's the person really involved who should be the one who will report in the respective barangay, CESU, or MESU. So health monitoring of nurse assigned to affected social personnel and psychosocial support as needed. So sometimes there is actually a group chat in which
the nurse assigned in a specific school or office is actually monitoring the health status of the concerned personnel if ever there are signs and symptoms. And fortunately, in some, actually, they are very asymptomatic. So I'm almost done. So actually in here is a COVID-19 risk assessment for healthcare workers, but this can be used as a parallel assessment when we are transacting with our clients or we are in our workplaces. So for purposes of discussion, to easily understand this table, so we will assume that the healthcare personnel is the one who is in the office and the patient is actually the client. So since this is just a parallel assessment. So we will not discuss this by one, but the the summary of this is that if we the personnel and the client are both wearing face mask and face shield, this is actually low risk. So if one of them is not wearing, regardless if it is the client or it is the personnel in the office, it becomes medium risk. And it becomes really high risk when both of them are not wearing the face mask or the face shield. So this is a picture of a COVID-19 carrier and a healthy contact. So this data was based in October 2020 data when the memo was released. So this is a COVID-19 carrier and this is a healthy contact. So the transmission probability is 70% because this one is a carrier. This one is a healthy contact. So the second one would be a COVID-19 carrier with mask and a healthy contact without mask. The transmission probability is 5%. But as I mentioned earlier, this is based on October 2020 data, wherein no variants yet of COVID-19 virus were actually discovered. So we have here the COVID-19 carrier with mask and a healthy contact with mask. So as you can observe, it has dramatically decreased to 1.5% when both of them are wearing face masks. So what more if we are also wearing our face shield? So with the emergence of the new variants, we should really be very careful in observing the minimum health protocols, which is, we will recap, the use of face mask, the use of face shield, physical distancing, and frequent hand disinfection. Because even though it is a new variant, it is actually the same COVID-19 virus. So because we know already what to do, we must take action in doing the appropriate measures in order to curb and in order to keep ourselves safe, and of course our family and our workmates, and of course our clients when transacting with them. So with that, thank you for listening. That ends my talk for today. Iyo, matukol na lang ani ko surfing. Siguro mag-relax ako pag nakatukar. Thank you so much. Thank you so much for a very sana po naintindihan nindo talaga kung taano ta kaipuhan tang magpa-vaccine and taano ka importante ang magkaygo kitang face mask, face shield, mag-hand wash and everything. So sana po naliwanagan kamo ka mga explanation nagtinao sa to kan sa tuyang medical officer. So if you have any question, you can message us in the chat box. And later on po, i-run down namin para makita namin yung mga questions ninyo regarding the topic that was discussed to you by Dr. Hera. And to give us the... Okay.
to give you the second speaker for today. She's a graduate of CSPC, midwifery, and also a BS and Bachelor of Science in Nursing. She has already graduated her master degree in Master of Arts in Nursing, and now she is our coordinator on vaccination here in Kamsur, especially in DepEd Kamsur. May I call on Miss Johan A. Yugo. Masusing pinaghahandaan ng clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol dito. Noong nakaraan, aming pinaliwanag kung ano ang proseso ng clinical trials. Kung hindi niyo po ito napapanood, maaari niyo itong i-access gamit ang link na ito. Kasabay ng pagsisimula ng clinical trials sa ating bansa, naglipa na rin ng mga tanong at mga maling ideya o misconceptions tungkol dito. Kaya halina't ating tuklasin kung ano ang totoo at ano ang pawang kuro-kuro lamang tungkol sa vaccine trials. Myth. Kapag sumali ako sa clinical trial, magiging immune ako sa COVID-19. Fact. Kapag lumahok ka sa clinical trials, hindi ibig sabihin nito ay magiging immune ka na sa COVID-19. Paalala lamang na ginagawa ang mga clinical trial para masuri ang pagiging epektibo ng mga inaaral na bakuna. Myth. Nagagamot at gagaling ang mga pasyenteng may COVID-19 sa pamamagitan ng bakuna na inaaral sa clinical trials. Fact. Hindi garantisadong gagaling ang mga pasyenteng may COVID-19 sa pamamagitan ng mga inaaral na bakuna. Tandaan, hindi pareho ang bakuna sa gamot. Ang bakuna ay proteksyon laban sa COVID-19. Samantalang ang gamot naman ay lunas para sa mga pasyenteng mayroon ng sakit. Myth. Kikita ako ng pera kapag sumali ako sa clinical trial. Fact. Hindi ka kikita ng pera sa pagsali sa clinical trials dahil ito ay voluntaryo. Makakatanggap ka lamang ng karampatang halaga para sa pagkain at transportasyon. Myth. Pwede akong sumali sa iba't ibang clinical trials. Fact. Maaaring sumali ang isang volunteer sa isang clinical trial lamang. Myth. Hindi ako pwedeng tumanggi sa pagsali sa clinical trials. Fact. Kahit napakahalaga ng pakikilahok ng mga tao sa clinical trials, karapatan mo pa rin magdesisyon kung sasali ka o hindi. Maaari kang tumigil at umalis sa clinical trials sa kahit anong oras at dahilan. Myth. Sayang ang oras at effort sa mga clinical trial. Fact. Malaking tulong ang mga clinical trial para makadiskubre ng mga bagong paraan para pigilan ang pagkakasakit. Isang halimbawa nito ang pagtuklas ng mga epektibo at ligtas na bakuna. Ilan lamang ito sa mga myth at fact na dapat nating alalahanin sa ating pakikilahok sa clinical trials. Ngunit habang isinasagawa pa ang mga trials, mahalagang patuloy pa rin ang ating pag-iingat upang hindi mahawa at makahawa ng sakit na ito. Sundin pa rin ang ating mga minimum public health standards. I-sanitize lagi ang mga kamay, magsuot ng face mask at face shield, tumistansya ng 1 metro, at panatilihing malusog ang sarili at matibay ang resistensya upang maiwasan ang pagkakasakit. Bilang mamamayang Pilipino, patuloy nating subaybayan at suportahan ang pagtuklas ng bakuna kontra COVID-19. Tuldukan ang pandemya, makiisa sa COVID-19 vaccine trials. Masusing pinaghahandaan ng clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol dito. Noong nakaraan, aming pinaliwanag kung ano ang proseso ng clinical trials. Kung hindi niyo po ito napapanood, maaari niyo itong i-access gamit ang link na ito.
Kasabay ng pagsisimula ng clinical trial sa ating bansa, naglipa na rin ng mga tanong at mga maling ideya o misconceptions tungkol dito. Kaya halina't ating tuklasin kung ano ang totoo at ano ang pawang kuro-kuro lamang tungkol sa vaccine trials. Myth. Kapag sumali ako sa clinical trial, magiging immune ako sa COVID-19. Fact. Kapag lumahok ka sa clinical trials, hindi ibig sabihin nito ay magiging immune ka na sa COVID-19. Paalala lamang na ginagawa ang mga clinical trial para masuri ang pagiging epektibo ng mga inaaral na bakuna. Myth. Nagagamot at gagaling ang mga pasyenteng may COVID-19 sa pamamagitan ng bakuna na inaaral sa clinical trials. Fact. Hindi garantisadong gagaling ang mga pasyenteng may COVID-19 sa pamamagitan ng mga Masusing pinaghahandaan ng clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol dito. Noong nakaraan, aming pinaliwanag kung ano ang proseso ng clinical trials. Kung hindi niyo po ito napapanood, maaari niyo itong i-access gamit ang link na ito. Kasabay ng pagsisimula ng clinical trial sa ating bansa, naglipa na rin ng mga tanong at mga maling ideya o misconceptions tungkol dito. Kaya halina't ating tuklasin kung ano ang totoo at ano ang pawang kuro-kuro lamang tungkol sa vaccine trials. Myth. Kapag sumali ako sa clinical trial, magiging immune ako sa COVID-19. Fact. Kapag lumahok ka sa clinical trials, Res bakuna na! At may kasangga na ang ilang bida ng ating bayan. And I feel good. It's a big boost for us. I feel relieved. Tagal nating inantay to, so why hesitate now? I feel very happy that we can finally start to put an end to this pandemic. Res bakuna kasangga ng bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Res bakuna na! At may kasangga na ang ilang bida ng ating bayan. And I feel good. It's a big boost for us. I feel relieved. Tagal nating inantay to, so why hesitate now? I feel very happy that we can finally start to put an end to this pandemic. Res bakuna kasangga ng bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Res bakuna na! At may kasangga na ang ilang bida ng ating bayan. And I feel good. It's a big boost for us. I feel relieved. Tagal nating inantay to, so why hesitate now? I feel very happy that we can finally start to put an end to this pandemic. Res bakuna kasangga ng bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Res bakuna na! At may kasangga na ang ilang bida ng ating bayan. And I feel good. It's a big boost for us. I feel relieved. Tagal nating inantay to, so why hesitate now? I feel very happy that we can finally start to put an end to this pandemic. Res bakuna kasangga ng bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Res bakuna na! At may kasangga na ang ilang bida ng ating bayan. And I feel good. It's a big boost for us. I feel relieved. Tagal nating inantay to, so why hesitate now? I feel very happy that we can finally start to put an end to this pandemic. Res bakuna kasangga ng bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Simula ng pagkalat ng sakit na COVID-19 sa iba't ibang parte ng mundo, ay nagsimula ring maghanap ang mga eksperto ng bakuna laban dito. Sa ngayon, nagtulungan ng pamahalaan at mga kumpanya mula sa iba't ibang bansa at ginawang prioridad ang paggawa ng bakuna. Matapos masiguro ng Philippine Food and Drug Administration o FDA na ligtas ang bakuna, mabibigyan nito ng emergency use authorization para magamit ng gobyerno.
ang bakuna ay gawa sa hindi na aktibo o inactivated, pinahina o weakened, o mga pinatay na kopya ng buo o piling parte ng pathogen. Mahalagang maunawaan na ang mga katangian nito ay iba sa orihinal na virus at hindi ito nagdudulot ng sakit. Ang pathogen na sanhi ng sakit ay maaaring isang bacteria, virus, o iba pang microorganismo. Kapag naibigay ang vaccine sa katawan, ay naguhudyat ito ng isang natural immune response kung saan gumagawa ng antibodies ang katawan sa paraan ng pagkuha ng mga piling parte ng microorganismo at pagproseso nito para hindi na siya nakakahawa. Ginagaya ng isang bakuna ang mga pathogen na nakadudulot ng sakit upang ma-stimulate ang natural immune response ng katawan. Ginagaya ng bakuna ang proseso ng pagkakaroon ng sakit at pagbuo ng antibodies na hindi kasama ang mga masasamang sintomas at epekto. Ang layunin ng mga antibodies ay protektahan ang katawan natin at labanan ang mga virus o bacteria. Hello, good morning everyone. To our Superintendent, Ma'am Lloyd and Idea, to our ASDS, Ma'am Kekil Ferro, Ma'am Lynn Padillo, and Sir Lauro Miliano, good morning po. To our SGODOIC Chief, Sir Pedro J. Pilonio, to our Medical Officer, Ma'am Dr. Hera Albanyo, to Dr. Josephina Escaraga, good morning, to my colleagues, PSDS clinic teachers, and DRRM coordinators, and to all concerned, good morning po. So this is all about COVID-19 vaccination. So maingay-ingay siya. So I will use Tagalog so that maintindihan natin lahat. Okay? Now, COVID-19 vaccination is napakatunog sa atin. Alam nyo ba ngayong araw, we welcome another CoronaVac vaccine here in Bicol. So magkakaroon na naman tayo ng vaccination, and that is a happy news. Okay? Bago natin pag-usapan ng vaccination, let's talk about sino ba si COVID? Kanina na pag-usapan na ni Doc, paulit-ulit. This is a new word last year, but ngayon nakakasawa na. COVID-19 is a contagious disease which is viral, meaning po, hindi po siya bacterial ha, hindi po siya nadadala ng isang antibiotic. Ang isa pong viral is self-limiting. It can only last into 14 days, kaya napaka-importante ng ating quarantine na 14 days. So ano ba nafe-feel niya? Meron siyang sore throat, pneumonia. Kung i-x-ray nyo siya, makikita nyo ang ground glass opacity. And kung minsan naman may systemic disorder siya like fever, yung medyo nilalagnat-lagnat, headache, meron pong minsan umuubo ng dugo, at meron din naman pong cardiac injury. Ngayon po minsan nakakasama siya sa diarrhea. Okay? Bago po yan, let's see. Bago po dun sa pre-registration natin, nagkaroon tayo ng survey. Okay. Ang survey po natin is, wait. For our survey, okay. According sa ating datos na nakuha from DepEd Camarines Sur, tinanong natin, willing ba kayong magpabakuna? And ang sagot po ay meron tayong 756 na tao na ayaw magpabakuna or hesitant, in which after nito sana po ay mabago or matulungan natin sila na lalo pang maunawaan kung bakit nga ba kailangan magpabakuna. At napakasaya pong tingnan na meron tayong 921 persons na willing at gustong magpabakuna. So it's a big help to our community. Now, okay. Ito po, ipakita ko lang sa inyo. Magtataka kayo, ma'am, ano po ba itong graph na ipinapakita nyo? Kung makikita nyo po, meron tayong cases. Ang cases natin, ang nasa taas po ay magmula po sa mga bata, pababa, hanggang sa maging matanda. Sa deaths naman po, kung makikita ninyo, ang ating cases, magmula po sa bata, konti lang ang namamatay. Ngunit tingnan nyo naman, ang dami-daming namamatay sa mga matatanda. So ano nga ba ibig sabihin nito? Karamihan ng tao na nagkakaroon ng COVID ay mga bata. Pero ang ano po ay namamatay ang mga matatanda. So paano natin sila matutulungan?
Okay? Ito din, gusto kong pagnilay-nilayan ninyo kung bakit kailangan nyo magpabakuna. Yesterday, I read an article saying Brazil has 14 deaths. Remember, that deaths is just, hindi lang siya number. Tandaan nyo po, ang death na yun ay mga tao. So, imagine in a one day, 14,000 ang namamatay. So, tingnan nyo ang kanilang population. So, in the Philippines, ipapakita ko sa inyo na hindi po bumababa ang number ng nagkaka-COVID. Okay? Hindi po siya bumababa. Tingnan nyo po. Pataas po tayo, masyado tayong competent na makataas at makaakyat sa level ng merong COVID cases, which is very sad po kasi maraming nananakaw sa atin ang ekonomiya, ang ating kalayaan, hindi po tayo makalabas-labas na maayos, pati na din po ang maraming nawawalan ng trabaho dahil sa pagsara ng mga sektor sa ekonomiya. So sa COVID na to, ay meron pong 3 cases, okay? Ang 3 cases po natin, may 3 kategorya. Meron pong sinasabing mild, ito lang po yung mga ubo, simpleng ubo, sipon, tapos hindi po ito namamatay. Wala pong tao namamatay dito. Sa moderate naman, meron tayong pneumonia, medyo po critical, pero hindi naman natin nasasabing malapit na siyang mamatay. Critical pa lang naman, kasi kung ito'y lumala, sigurado pong ang mapupuntahan ninyo ay mamamatay po kayo for severe. Pneumonia respiratory distress, meaning po ba nun ay natutubuhan po karamihan ng tao. So gusto nyo po ba yun na mapunta kayo sa ganong antas, na magkaroon po kayo ng tubo? Nakakatakot po yun sa totoo lang. And to be honest, yesterday, I talked somebody of my colleagues in Manila. Punong-puno na din po ang hospital nila with the COVID-19 patients. So wag na po tayong dumagdag doon. So ano nga ba ang benepisyo ng pagbabakuna? Number 1, it prevents symptomatic infection. Ano ba ang ibig sabihin ng symptomatic infection? I just want to give you the word symptomatic. Meaning po, meron kayong nafe-feel. Meaning po, meron kayong nararamdaman na simptomas. Symptomatic infection. Sunod po, prevent severe infection. Tulad po ng sinabi ko kanina, yung prevent severe infection, ito po yung natutubuhan, na narinig nyo po na yung isang tao namatay in hospital, biglaan lang, hindi makahinga, yun po yun. And prevent transmission. Sabi ko nga, highly contagious si COVID. So si COVID po, pag tayo nagpabakuna, malabo na po or may pagbabang tsansa po na makahawa pa tayo sa kapwa natin tao. So according to scientists, kailangan po sa ating populasyon na maging 70% ang bakunadong tao. Alam nyo ba kung bakit? Kasi hindi naman po lahat ng tao ay pwedeng bakunahan. Example po, yung mga taong nag-undergo ng chemotherapy or merong autoimmune disease. Kasi hindi po ganun kalakas ang kanilang katawan para labanan ng isa pa pong sa kanilang katawan, okay? Kumbaga compromised po ang kanilang immune system. So, bilang pagprotekta sa kanila, tayo pong may kakayahan ang dapat magpabakuna. So, eto po, si COVID po ay kinukumpara karamihan ng mga scientists into a lion. Ngayon po, may 3 pwedeng kalabasan sa pagbabakuna natin ang lion. Kanina nga, prevent symptomatic infection. Imagine nyo na lang ang isa pong lion ay kinulong natin. So, sa tingin nyo ba, pwede pa siyang makakagat ng mga tao? Di ba hindi na? Next, prevent severe infection. Pwede natin siyang matame or hindi na ganun kabangis. Instead na mapunta tayo sa hospital, mild or hindi na po natin mafe-feel masyado ang mga simptomas. And prevent transmission. Ito po ang pinakamagandang balita kasi hindi po tayo makakahawa na sa kapwa natin. Now, ito po ang pinakamahalagang understanding herd immunity. So, paulit-ulit sa TV. Ang herd immunity is like, para madali po. Sa ngayon po, nakikita nyo ang kulay mga asul na tao. Tayo po yan sa ngayon, hindi bakunado. So, yung mga pula po, sila po yung COVID-19 carriers. Okay? Carriers po sila. So, ngayon, panay lakad natin sa labas, hindi tayo bakunado.
Ang nangyayari po dyan ay since na wala tayong panlaban, madali po tayo nilang mahawa ng sakit. At tayo pong nahawa ay madali ding makakahawa sa ibang tao. Chain reaction. Ngayon, eto na. Siyempre, yung mga tao, naisipan na magpabakuna kasi parang kailangan ko na magpabakuna kasi hindi talaga matatapos ang pandemyang to kakagamit lang ng face shield at ng face mask. Kailangan nitong pati ang katawan natin ay mag-adapt. So, nagpabakuna. Pero konting tao pa lang ang nagpapabakuna. So, kung makikita nyo, kung konting tao lang ang magpapabakuna, hindi pa din po ito magiging epektibo. Alam nyo ba kung bakit? Kasi po, kung iisipin nyo, 2 heads are better than 1. Kung titingnan nyo po dito sa ating larawan, yung mga yellow na tao, kahit po magpabakuna ang maraming tao, hindi pa din po ang ibang tao, kung hindi naman ma-achieve natin yung 70% ng population natin, hindi pa din po ito magiging effective. Makakahawa si COVID. Ngayon, kasi syempre, natuto na tayo, hindi pala sapat yung konti lang ang bakunahan. Okay? Hindi po pala sapat na tayo lang or ilan-ilan lang yung pwedeng bakunahan. So karamihan, nagsabi, sige, magpapabakuna na ako, naglakas loob. Kasi nga, ang dami nakikita sa media kung ano-ano ang reaksyon ng bakuna. So madami na nagpabakuna. Ngayon, yung kulay pula nating tao ay napapagaligiran na ng yellow at yung kulay blue naman ay meron na silang agwat. Hindi na po sila nahahawa. Kasi dun pa lang po sa taong nagpabakuna, napuputol na po ang transmission. Sana po ay naintindihan ninyo. Sa ngayon po, ang COVID-19 vaccine natin ay limitado pa din po ang pwedeng bakunahan dahil isinusulong pa din po ang mga pag-aaral dito. Okay? Pag bakunado ang marami, we have herd immunity. Hindi lang sarili mo ang tinutulungan mo, kundi pati ang iyong komunidad, pati pamilya mo, at ang mga susunod pa pong henerasyon. So, ano nga ba si bakuna? Kasi marami nagsasabing, ma'am, ayoko magpabakuna kasi buhay yan. Baka po magka-COVID ako. Ngayon, malalaman po natin. Si bakuna po ay isa po siyang output galing po sa isang lab. Either po ito pinatay, pinahina, or ginawan po ng kaparehas dun po sa virus na kailangan labanan. So, meron po itong memory T cells. Ang memory T cells po, yan ang papasok sa inyong katawan para po makilala. Okay? Para madali pong nating intindihan at hindi masyadong Kunyari po, okay, meron tayong base. Ngayon po, mayroon tayong sinabihan, may spy tayo, pinapunta natin sa isang lugar at pinabalik. Ngayon nagsabi siya, alam ko na ang itsura ng ating mga kalaban. May ganito, may ganyan. So bago pa man po tayo makapunta doon, mapuntahan tayo ng ating kalaban, alam na natin kung ano dapat nating paghandaan. At sa panahong sumugod ito sa atin, alam na natin kung paano ito labanan. Ganun po ang bakuna sa ating katawan. Pag inintroduce sa atin, pinahina, gagawa na po ng panlaban ang ating katawan. At kung makilala man ng ating katawan ang COVID-19, yung totoong virus, at least alam niya na po or alam niya kung paano labanan or mag-react ang ating katawan at hindi na po tayo matatalo. Okay? Ito po. Para malaman nyo po, meron pong klase ng mga COVID-19 na bakuna. Kasi masyado pong matunog ang mga bakuna. Minsan pagandahan ng brand. Minsan po, tungkol naman sa ayoko nito kasi gawang ganito. So para maintindihan ninyo, meron tayong bakuna po na fully inactivated at live inattenuated. Meaning po, yan po yung mga pinahinang bakuna. Meron naman po tayo yung mga subunit vaccines or spikes. Ito naman po, yung kinukuha lang niya ay yung nasa ito pong mga spike, hindi ko masulatan. Okay, yung mga spike, yung para pong corona sa taas, yun po yung kinukuha niya lang na memory. Next, meron naman po tayong recombinant unit. Ito po, kung makikita nyo po, yung bawat parte ng virus ay kinukuhanan po nila para makrecognize ng ating katawan. Now, na-explain ko na din. Para po lang sa akalaman ng lahat, noon po, gusto kong ibigay ito sa inyong halimbawa. Naalala niyo po ba ang polio vaccine? Dati po, actually, meron po tayong, si Apolinario Mabini, ang ating isa sa mga heroes na polio po. Ngayon po, kung maririnig nyo, polio vaccine is now eradicated in the Philippines. Kumbaga, noon pinoproblema nito. Pero thanks to bakuna, kasi po, kung hindi nagpabakuna yung mga
mga tao noon, hanggang ngayon, makikita po kayo or marami kayong makikitang lumpo or hindi makahinga. So, sa history po, makikita natin na ang pagbabakuna ay talagang epektibo. Ngayon po, ang pag-uusapan natin tungkol sa ano nga po ba ang mga bakunang gagamitin sa Pilipinas? Or ano po ba ang available na bakuna sa atin? Meron po tayong 7. Okay? Bakit kayo magtatanong, Ma'am, bakit 7? Hindi ba pwedeng isa na lang? Sa katotohanan po, yung mga bakuna natin na ibinibigay sa atin ay donated na lang po at ito po ay parang tira na lang din ng mga mayayamang bansa. Nauuna po kasing bigyan ang mga mayayamang bansa kasi po sila ang nag-fund ng pag-research nito. Okay po? So wag nating sayangin ang bawat bakunang ibinibigay sa atin. Meron tayong AstraZeneca, Gamelaya, Janssen. Si Janssen po is made by Johnson & Johnson. Ito po ay isang dose lang. Meron tayong Moderna, Novavax, Pfizer at Sinovac. Si Sinovac po, ang totoong pangalan niya is Coronavac. Kaya kung may maririnig kayo in the future na, Ma'am, naturukan ako ng Coronavac, that is Sinovac. Okay po? Para sa kaalaman ng lahat. Hindi po Sinovac. Si Sinovac is the manufacturer. Coronavac is the name of the vaccine. Okay? Lahat po ng bakuna ito ay pinag-aralan ng 5 sangay ng ating gobyerno. So, ako po ay very po ang aking loob panatag na mag-receive ng bakuna kasi alam ko pong bago ito binibigay ay sinisiguradong ligtas. Okay? Lahat po ay dumadaan sa FDA. Ngayon, know your vaccines. Marami tayong bakuna. Yung bakuna po natin ay meron tayong si Pfizer BioNTech. Okay, dito natin malalaman kung anong pwedeng bakuna ang makapunta dito sa atin sa Bicol. Kasi nga, malayo tayo sa NCR. Okay? Si Pfizer po, si BioNTech, meron po itong 2 dose. Okay? Hindi po lahat ng bakuna pare-parehas. Meron po itong 21 days apart at ang storage niya po is -80 to -60 degrees Celsius. Super freezer po ang kailangan nito. So malabo po itong makapunta sa atin not unless bibigyan po tayo ng magandang freezer na ganito po kalamig. Okay? Ang efficacy-based rate niya is 95% against symptomatic COVID. Symptomatic COVID, yung may mga nafe-feel or nararanasan. Ang common adverse effect niya is short-term to mild moderate pain. Kasi po, normal lang din naman na makafeel ka ng sakit sa iyong pinagturukan kasi ibig sabihin po gumagana pa ang inyong immune system. Next is the Oxford AstraZeneca. Okay, meron po din to 2 dose. Okay, ang pagitan po nito is 4 to 12 weeks apart. Okay, 4 to 12 weeks apart. Ang kailangan lang po nitong storage requirements is 2 to 8 degrees. Para po sa inyong malaman ninyo na ang mga bakuna po natin, like yung mga BCG, mga bakuna natin ngayon, na binibigay, karamihan po dyan, ganyan po ang ating temperatura. So, vaccine efficacy based on phase 3 clinical trial, meron po itong 70.4 against symptomatic COVID-19. Pero po, meron itong 100% against severe COVID-19. Iba po si symptomatic sa severe. Okay? Kanina po, na-discuss na natin yan. Ano bang mafe-feel mo after turukan? Meron ka pong pain in the injection site, normal lang. Meron ka pong feeling mo napapagod ka. Kasi po, tandaan ninyo, kung ano po nafe-feel ng isang may COVID, pero hindi naman po lahat, depende sa katawan, yun din po ang mafe-feel ninyo. Pero lilipas lang din naman ito. Next, meron pong headache, masakit ang ulo, at feverishness, parang lalagnat-lagnatin, and mahina po ang ating katawan yan. Parang nangihina. Which is normal. Okay? Normal po iyon. Ulitin ko, normal. Okay? The Sinovac, Coronavac. Meron tayong 2 doses. 28 days apart po yan. At katulad lang din po siya ng Oxford AstraZeneca. 2 to 8 degrees Celsius. Meron po tayong 65 to 91 based on Brazil and Indonesia. Actually po, si Sinovac, siya po yung vaccine, si Coronavac, siya po yung isa sa vaccine na buo po yung identity ng virus. Yung virus po talaga ang ginamit. Hindi po tulad ni Oxford AstraZeneca na may parte lang at saka ni Pfizer na may parte lang po ng virus ang kinuha. Si Coronavac po, buo po siya at pinahina.
Si CoronaVac, ang style niya po is the old way of vaccination. Okay? Kung saan, bibigyan po kayo ng bakuna, yung buong identity nun, and then yun ang ituturok. Then, bahala na po ang katawan ninyo kung paano po siya gumawa ng antigen. Okay? Kasi po maraming nagkakamali talaga kasi ayaw daw sa CoronaVac kasi ganito, ganyan. So, CoronaVac is one of the essential kasi siya yung buo talaga. Okay? 65 to 91% based on Brazil. Okay po. Ito po yung lumabas dito is ang pinag-aralan nila mismo is mga healthcare worker. Next is, meron ka pong local lymphadenopathy, parang namamaga-maga po ang limbs nyo kasi nga, yan ng inyong katawan, parang reaction, which is normal naman. Ibig sabihin, gumagana talaga ang katawan nyo. And rarely, nangyayari po ang convulsion. Okay? Meron lang pong ilang % na mangyari ito. Pero ang karamihan po ay medyo masakit lang po ang pinagbakunahan. Among those, ang pinakakaunti lang po ng side effect is the CoronaVac or the Sinovac. Si Sputnik Gamelaya po, hindi pa po ito na-approve sa atin, so wala pa po. This came from Russia. Okay, meron 2 doses, 21 days apart, and kailangan po nito ng negative 18 degrees below in liquid form. Okay, meron tong 91.6 against symptomatic COVID. Okay, 100 against naman moderate severe cases. Katulad ni Sinovac, ni CoronaVac, meron siyang pain on injection site. Halos lahat naman po. And may swelling. Next, si Bharat Biotech. Wala pa din po itong EUA. Okay, hindi pa po ito na-approve, so wala pa din po ito. Pero para alam nyo na, 2 doses po siya, and then 14 days apart, merong 2 to 8 degrees Celsius. Meron po tayong 86% against PCR confirmed symptomatic COVID. Okay, for symptomatic COVID. Wala po yung severe. Okay, severe case COVID po. Next, ito po ang mafe-feel is headache, fever, body ache, and abdominal pain. Next is the Moderna. Si Moderna naman po, 2 doses, 28 days apart, negative 25 to negative 15 degrees Celsius, and kailangan po nito ng for 30 days lang po siya dapat. Now, meron po siyang 94.1 against symptomatic. Halos lahat po, same ang mafe-feel. Sa Novavax, same din, 21 days apart, 2 to 8 degrees, and eto, nag-aantay pa po ng official phase 3 of interim ng journal publication. Si Janssen, eto po si Janssen is a promising vaccine din. 1 dose lang po siya, 1 dose. Okay? Negative degrees Celsius, so medyo malabo-labo ito makapunta sa ating probinsya kasi kailangan sobrang monitoring nito at kailangan ng napakagandang lalagyan na hindi po mababago. Okay, 2 years to 2 or 8 degrees Celsius for 3 months. Meron po tayong 66.1 to 66.9 degrees Celsius against confirmed COVID cases. Same din po ng side effect, pain, swelling, and other headache and muscle pain. Next po, ma'am, bakit po naririnig lang namin is the phase clinical trials? Hindi po ba ito aprobado? Okay. So, sasagutin ko po kayo kung ano nga po ba ang vaccine deployment approval. Ang bakuna po, dumadaan po yan sa maraming proseso. Una, sa pre-clinical test. Meaning, tinetest muna to sa mga animal studies like guinea pigs, mga ganyan po. Kung ito po ba ay tumatalab. Pag ito po ay pumasa, taakyat na po yan sa phase 1, clinical trial. Meron pong bibigyan na 10 to 100 individuals safety dose versus dose in studies in humans. So, titingnan na dito kung talagang tumatalab siya, pero limited lang siya into 100 persons. And kung pumasa ulit, pupunta na po ito sa phase 2 clinical trial. Meron po yang 100 to 1,000 individuals. Titingnan yan kung safe ba to pag sa maramihan sa iba-ibang klase ng grupo. Ngayon po, ang mga bakuna nating marireceive ay nasa phase 3 clinical trials or hindi pa po tapos pag-aralan. Okay? Thousands of individuals. Ito yung maraming individuals. Up to 30K. And efficacy and long-term safety in large-scale population. So, ma'am, bakit hindi po siya, binibigay po siya sa atin pero hindi pa pala registered? Tandaan po ninyong nasa ano tayo? Pandemic. This is an emergency situation. Kumbaga, marami po ang sinasabing, halimbawa,
ang isa pong gamot or is ibibigay mo ba to na kailangan sa ngayon or mag-aantay ka pa po ba na bago ito maaprubahan na ito na lamang yung pwede nating gawin para panlaban sa COVID. So sa phase 3 clinical trial natin, dito po it outweighs the risk versus the benefit. Ano nga po ba yung risk ng pagpabakuna? Pwede yung mga side effect like yung very ilang percent lang, napakababa ng percent of side effect compared po sa benefits which is the herd immunity. So ngayon po yan ina-apply. Ang meron po ngayon sa ating mga bakuna is EUA, Emergency Use of Authorization. Sa Emergency Use of Authorization, uulitin ko or lilinawin ko po ito ha. Ang emergency use of authorization natin, wala pong pwedeng pagbilhan ng bakuna except the government ang magpo-provide sa atin. Walang clinic, walang ano. Though naririnig nyo, may nagbabakuna sa mga hospitals, still government ang nagpo-provide po niyan. Okay? Baka po may magsabi, meron akong kapatid sa US, baka pwede ko naman siyang ipapuslit ng vial and nilagay sa bag. Kanina po narinig ninyo kung ilang degrees ang kailangan i-maintain para lang ito po ay maging epektibo. Kung ito po ay mababago, wala din pong silbi ang inyong bakuna and labag po yun sa batas. Pwede po kayong makasuhan. So, emergency use of authorization, yes, based on our review of interim data, half of the target of phase 3 trials and emergency. Ngayon, pag ito po na kompleto na yung phase 3, magkakaroon na ng certification of registration of product. Pero po ito ay matagal pa. So, kailangan na natin ng vaccine, kaya po pinagbibigay na po ito ngayon. So, ma'am, may tanong. Libre po ba ito? Yes po, libre ang bakuna. Inuulit ko, wala pong binibiling bakuna. Kahit po pumunta kayo sa mga clinic at maghanap ng COVID-19 vaccine, wala po kayo mabibili. Lahat po yan libre. Pero meron po tayong prioritization. Okay? Hindi po pwedeng, porket po may pangalan kang dinadala, kailangan mong mag-overtake. Meron pong ibinigay po na yung nangangailangan tao, kung sino po ang unang bibigyan, regarding po sa kanilang pangangailangan. So, eto na nga, our priority eligible group of prioritization. Okay, the primary goal is the maintenance most of the critical essential services. Inuuna dito yung mga masyadong exposed. Uunahin mo ba yung mga tao na dyan lang din naman kaysa po dun sa nag-aalaga sa may COVID? Di ba hindi? Mas may expose sila. So number 1, ang ating priority is the frontline health workers. Okay? The frontline health workers. Ito po yung mga doktor, nurses, sa kasari-saring and other mid-tech, yung mga medical profession po, yun po ang una. Kasi sila po talaga ngayon ang masyadong exposed sa COVID-19. Next is the indigent senior citizen. Okay? Indigent senior citizen. Susunod po yung mga matatanda. Bakit na naman? Kanina po balikan natin yung ating graph. Sino nga po yung mga namamatay? Di ba po karamihan ay matatanda? So to avoid, ang isa pong buhay ay mahalaga, to avoid po na mangyari yun sa ating mga matatanda, sila po ang bibigyan natin ng karagdagang protection. Okay? Kasi po, mahihina na din po ang kanilang katawan and prone din po sila sa pneumonia. Next is remaining senior citizen and remaining indigent population sa number 4. These are the 4 Ps or the poorest of the poor. And number 5, the uniformed personnel. Nandito na po yung PNP, AFP, PCG, BFP, and CAFGO. Okay po. Saan po papasok yung ating teachers? They are in the 4.5, other government. Okay po. Pakatapos po ng frontline, pakatapos po ng senior citizens. Okay. Ay, iinom.
Res bakuna na! At may kasangga na ang ilang bida ng ating bayan. And I feel good. It's a big boost for us. I feel relieved. Res bakuna kasangga ng bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Res bakuna na. At may kasangga na ang ilang bida ng ating bayan. And I feel good. It's a big boost for us. I feel relieved. Tagal nating inantay to, so why hesitate now? I feel very happy that we can finally start to put an end to this pandemic. Res bakuna kasangga ng bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Res bakuna na. At may kasangga na ang ilang bida ng ating bayan. And I feel good. It's a big boost for us. I feel relieved. Tagal nating inantay to, so why hesitate now? I feel very happy that we can finally start to put an end to this pandemic. Res bakuna kasangga ng bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Res bakuna na. At may kasangga na ang ilang bida ng ating bayan. And I feel good. It's a big boost for us. I feel relieved. Tagal nating inantay to, so why hesitate now? I feel very happy that we can finally start to put an end to this pandemic. Res bakuna kasangga ng bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Res bakuna na. At may kasangga na ang ilang bida ng ating bayan. And I feel good. It's a big boost for us. I feel relieved. Tagal nating inantay to, so why hesitate now? I feel very happy that we can finally start to put an end to this pandemic. Res bakuna kasangga ng bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Pero habang nag-discuss, Res bakuna na. At may kasangga na ang ilang bida ng ating bayan. And I feel good. It's a big boost for us. I feel relieved. Tagal nating inantay to, so why hesitate now? I feel very happy
that we can finally start to put an end to this pandemic. Res Bakuna, kasangga ng bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Res Bakuna na. At may kasangga na ang ilang bida ng ating bayan. And I feel good. It's a big boost for us. I feel relieved. Tagal nating inantay to, so why hesitate now? I feel very happy that we can finally start to put an end to this pandemic. Res Bakuna, kasangga ng bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Res Bakuna na. At may kasangga na ang ilang bida ng ating bayan. And I feel good. It's a big boost for us. I feel relieved. Tagal nating inantay to, so why hesitate now? I feel very happy that we can finally start to put an end to this pandemic. Res Bakuna, kasangga ng bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Res Bakuna na. At may kasangga na ang ilang bida ng ating bayan. And I feel good. It's a big boost for us. I feel relieved. Tagal nating inantay to, so why hesitate now? I feel very happy that we can finally start to put an end to this pandemic. Res Bakuna, kasangga ng bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Res Bakuna na. At may kasangga na ang ilang bida ng ating bayan. And I feel good. It's a big boost for us. I feel relieved. Tagal nating inantay to, so why hesitate now? I feel very happy that we can finally start to put an end to this pandemic. Res Bakuna, kasangga ng bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Res Bakuna na. At may kasangga na ang ilang bida ng ating bayan. And I feel good. It's a big boost for us. I feel relieved. Tagal nating inantay to, so why hesitate now? I feel very happy that we can finally start to put an end to this pandemic. Res Bakuna, kasangga ng bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Res Bakuna na. At may kasangga na ang ilang bida ng ating bayan. And I feel good. It's a big boost for us. I feel relieved. Tagal nating inantay to, so why hesitate now? I feel very happy that we can finally start to put an end to this pandemic. Res Bakuna, kasangga ng bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Res Bakuna na. At may kasangga na ang ilang bida ng ating bayan. And I feel good. It's a big boost for us. I feel relieved. Sorry for the interruption. Nawalan po kami ng internet. Okay? Ulitin ko lang yung prioritization natin, di ba? Eligible prioritization. Number 1, frontline worker, indigent, senior citizens, remaining senior citizens, remaining indigent populations. Doon na po papasok after ng remaining indigent populations, yung mga teachers natin, other government employees, and then uniformed personnel like PNP, AFP, PCGB, FP, and CAF, GU. Okay po. So, no, malinaw na. Ang tanong sa akin dun sa pre-registration, ma'am, kailan po kaya kami mababakunahang mga teachers? Actually po, according to the government plan, sana po this June. Kaso, nakikita po naman natin na ang ating bakuna ay limitado at hindi pa din po tapos na bakunahan ang ating mga frontline workers. So, magkakaroon po yan ng adjustment. Mag-antay na lamang po kayo sa DOH advisories. Okay po? Or sa nearest health centers and nurses kasi magsasabi naman po sila sa inyo yan. Next po is the vaccination procedure. Paano nga po ba kayo dapat mabigyan bakuna? Kailangan po ba mag-walk-in lang? No. Ang vaccination procedure natin ay magkakaroon tayo ng registrations. Next, dito po ay makilalaman ninyong may bumiikot sa inyong barangay or nag-i-interview tungkol po sa inyong mga sakit,
kung ano po. Tandaan, wag na wag po kayo magsisinungaling sa inyong health workers. Kung kayo po ay high blood, i-claim nyo pong high blood kayo. Okay, wag itago. Kasi po, kailangan ng ang mga datos na ito po sa pagtingin kung kayo babakunahan o hindi. So, registration. Next is pre-vaccination counseling. Kasama na po dito, ulit, magaganito po, bago kayo bakunahan, ipapaalala po sa inyo ang mga impormasyon tungkol sa pagbabakuna. Next is screening. Dito po, masusing pag-screen. Eto na po, ang screening natin, hindi po ibig sabihin na nag-say yes ka sa pagbakuna sa iyo ay babakunahan ka. I-screen ka muna po. Okay? High blood ako, ma'am. Yes, pwede po kayong bakunahan. Ma'am, may allergy ako. Yes, pwede po kayong bakunahan. Basta po hindi severe at pumasa kayo sa screening. So meaning, lahat po ay pwedeng bakunahan except sa mga taong may autoimmune disease. Kung meron naman kayong autoimmune disease o chronic disease, yung mga noon pang yung matagal ng disease, kung may mga doktor po kayo, ay mas maganda kung humingi kayo ng clearance. Para naman po panatagangin yung loob. Okay? Lahat po ng tao ay pwede. Meron po yung high blood, meron po ba yung allergy? Pwede po. Ano pa? Buntis. Ang buntis po ay pwede bang bakunahan? Yes, pwede pong bakunahan. Pero po ina-advise ng ating mga dalubhasa na kung nasa first trimester o 3 buwan, ay pagpaliban na muna po ang pagbabakuna. Kasi po, dito po ang nangyayari ang organogenesis. So, after na lang po nun, pwede po. Okay? Pwede. Next, ma'am, nagpapasuso po ako or nagpapa-breastfeed. Pwede po ba akong bakunan? Yes naman, pwede. Alam niyo po ba sa nagpapasusog na bakunahan is na ipapasa din na magulang ang antibodies sa kanyang anak. So, parang you are hitting two birds in one stone, okay? Ang nagpapasuso, pwede po. Ma'am, may hika po ako. Yes, pwede po magpabakuna ng may hika. Basta po, sa araw ng pagpapabakuna mo, ay hindi ka po inaatake ng hika, okay? Yan po ang mga ano. And kung ano naman po, nagdadalawang isip kayo, don't worry. Kasi ang doktor pong titingin sa inyo ay sisiguraduhin na i-check po ang lahat ng history ninyo. Okay? So, wag pong mag ano na, baka po magkamali or ganito. Kasi po, bago po kayo turukan, talagang masusing pag-aaral, masusing screening ang gagawin sa inyo. Next, sa vaccination. Ano po bang asahan nyo sa vaccination? Tuturukan po kayo, IM, dito po. Okay, hindi naman po yung matagal. Pero, pag bakuna sa inyo, normal lang naman po na masabi ko nga, ma-feel ninyo ang mga side effects. Kasi ito ay isang form of pag-react ng ating katawan. Meaning, hindi po patulog-tulog ang ating katawan. Buhay na buhay to at lumalaban. Okay? Next, sa post-vaccination monitoring, dito na po pupunta. Critical din po ito kasi after vaccination, hindi po kayo basta-basta aalis. Huwag po tumakas sa vaccination site. Sasabihan po kayo niyan after vaccination, ma'am, pwede po bang nandun po? May area po yan. And sasabihin na, mag-stay po kayo dito ng 30 minutes. Okay? 15 to 30 minutes. Kasi titignan yan kung meron kayong side effects. Kung magkaroon kayo ng adverse side effects or yung mga, kunyari, biglang sumikip ang inyong paghinga, huwag po kayong mag-alala. Kasi may naka-standby po dyan na doktor, ambulansya, at lahat po ng emergency kits. Okay. Now, after po nyan, meron po tayong monitor of vital sign after 15 minutes and bibigyan po kayo niya ng first aid. Halimbawa po, ma'am, na-hospital ako kasi nagkaroon ako ng side effects sa bakuna. Meron po, covered po yan ni PhilHealth. Okay? Si PhilHealth po ang magko-cover ng hospitalization nyo regarding the vaccination. Pero sa ayon sa datos po, ay konti pa lamang or hindi nga po kadalasan na nangyayari na na-hospital ang isang tao dahil lamang sa pagbabakuna. Okay po? Next, when and where will I get vaccinated? Ito na nga po yung sabi ko kanina, mag-antay po kayo sa mga balita at lalo na po visit ninyo ang DOH website kasi sila po ang nakakaalam kung kailan po ibibigay ang bakuna. Please follow the DOH CHD Bicol kasi dun din po natin, we are here in Bicol, so dun din po natin malalaman yung mga updates katulad po ngayon may dumating ng CoronaVac. So dun natin malalaman na ganito pala, dito pala magkakabakuna na kami. Okay? Next, sino po ba
Okay, COVID vaccination program, target eligible population, master listing uploading. Ang mga pangalan nyo po ay upload sa isang database at doon po ay magki-create ng special ID para po sa pagbakuna sa inyo. Okay? Ang DOH po, ang inyong facility, ang magtutukoy kung saan ang lugar ng pagbabakuna. So, dapat po lagi kayong panahon nyo po itong maging chismosa at chismoso, okay? Dapat po lagi kayong updated, okay? Yun pa ang magandang chismis ha. Magandang chismis na kung kailan, saan at pwede magpabakuna. Next. Saan na yun? Wait. Next. Okay? Eto. Ano po ba ang gagawin ko, ma'am, bago po magpabakuna? Make sure, isa lang po ang kailangan nyong gawin. You have to be honest, okay? Make sure you obtain accurate information from the right resources. Huwag po kayong maniniwala sa sabi-sabi. Madami pong website ang nalulutangan na kung saan-saan na mga, meron pong tungkol sa pagbabakuna. Always follow the WHO, the DOH, and other government agencies. Hindi po basta-basta saan lang kukuha. Kasi po, mas stress na kayo, hindi naman pala totoo. Okay po? Next. What do I do for on your scheduled health screening? Dapat po i-declare nyo. Sabi ko nga, wag po kayong magtago. Dapat sabihin nyo lahat. Pati po yung masakit na tuhod or anything. This is important kasi dito natin malalaman kung sa araw na yun ay bibigyan kayo ng bakuna. No person will be scheduled for vaccination without going through health screening. Ma'am, eto na, tanong. Sino po ba? Halimbawa po ma'am, eto. Meron pong na-COVID ako ma'am, na-COVID ako within mga 2 months ago pa lang po. Magpapabakuna na po ba ako? According to guidelines, kasi po hindi kasama siya sa, according to guidelines, kailangan po at least 90 days post-COVID ano po kayo. Meaning, kung nagka-COVID ka, mag-antay ka po ng 90 days bago ka po bakunahan. Kasi karamihan po kasi ng is buhay pa naman po niyan yung na-create na antigen sa body ninyo with that 3 months. Okay po? Sa lahat po nagka-COVID, kailangan ng 3 months muna bago magpabakuna. Okay po? Next. Question. Ma'am, makakapili pa po ba ako ng bakuna naming tatanggapin? Wait lang. Nag-jump. Okay. Wait lang po ha. Nag-jump kasi. Makakapili po ba ako ng vaccine na kailangan ko maibibigay? Actually po, ganito yan. Pag nagkaroon na po ng vaccination sa inyo, okay, hindi po kayo pwede kayong mag-refuse. Lilinawin ko, you may refuse if hindi nyo gusto. Halimbawa ako, okay, I am a health worker or simpleng tao, pagpunta ko din sa vaccination, ayoko ng bakuna ibibigay. You may refuse. Pero po, linilinaw lang namin na pag nag-refuse kayo, you have to wait na matapos po lahat ng eligible vaccination. Meaning, kayo na po ang pinakahuling babakunahan. Okay? You have the right to refuse. Basta po, maintindihan ninyo na nung binigyan kayo ng chance na nag-ayaw kayo, hindi na din po kayo niyan ang priority. Yung iba na po, mag-aantay na kayo na sa sunod ng sa pinakalas na po kayo babakunahan. Okay? Hindi na po kayo pwedeng mag-claim na, eto kasi dumating yung gusto nyo vaccine, gusto nyo na. No. Okay po? Dapat po, bigyan yung chance yung hindi po nag-refuse ng vaccination. To be fair to everyone. Okay? Next. Okay, the best. Eto, nasagot na to. Wait lang. Wait lang po. Okay, hindi pwede mag-choose. Okay. Tanong po, isang tao po ba pwedeng mag-receive ng 2 klase ng bakuna? Answer is no. Isang bakuna, hindi po pwedeng i-introduce yung iba-iba. Sa lahat ng bagay po, bawal ang salawahan. Okay? Bawal na bawal po yan. Isahan lang, okay? Kung ano yung kinuha mong vaccine, yun lang. Ha? Hindi porket
narinig mong eto pala ang maganda. Wala, sa totoo lang po, lahat ng bakuna ay maganda. Okay? Wala pong pangit na as long as mas maganda po yung nabakunahan ka kesa wala. Okay? Wala dyan yung alin maganda. Kasi iba-iba rin po ang katawan ng tao. So, ano po ito? Will the person receive? Hindi po. Halimbawa, binakunahan ka ng, sige, si Coronavac. Binakunahan ka ng Coronavac. Okay, si Sinovac. And then narinig mo, maganda pala si ganitong brand. Sige, magpapalit ako. On my second dose, no, that is a big no-no po. Isa lang po. Kasi tandaan ninyo, ang katawan nyo, yun na po yung nakilala. Hindi po pwedeng, bibigyan nyo na naman siya ng another. Ang katawan nyo naman po niyan na magsasuffer. Okay? Tsaka po, ang second dose, hindi po yan basta-basta. Booster dose na po yan. Kumbaga, pang-additional na lang yan na lakas ng vaccine na ibinigay sa inyo. Okay? Okay na to, na ano ka na, pwede pong bakunahan ng nagka-COVID na basta may 3 months na pagitan. Do I need to get tested before going vaccinated? Okay, ito tanong to, ma'am, bago po ba ako pumunta, kailangan ko magpa-PCR? Kasi para sigurado wala akong COVID. No, hindi na po kailangan. Hindi na po kailangan na magpa-PCR kayo. Pero, eto na naman, kung may nafe-feel na kayong masakit na ang lalamunan, umuubo-ubot, nilalagnat, wag na pong pumunta at wag na pong mag-antay na dun pa kayo. Pwede po kasi, hindi natin alam, pwede kayong carrier ng virus. So, kahit po ngayon, pakatandaan po ninyo, kung kayo may nararamdaman, stay at home na lang to avoid spreading the virus. Okay? Pwede, hindi na po kailangan magpa-test. Okay? Hindi na kailangan magpa-test para mabakunahan. Next, what do I do during the vaccination? Ano nga po bang gagawin ko sa pagbabakuna? Okay, you have to go to your assigned destination site, vaccination site. Sasabihan po kayo, pumunta po kayo sa may isang lugar and dun po kayo pupunta. Kailangan po, wag po kayong pumuntang gutom, parang awa nyo na. Kasi po minsan, hindi po dahil sa bakuna, ang side effect na nawawala ng malay, minsan po gutom, okay? Okay? Pagpunta nyo po, make sure po na hindi gumagana. Make sure po na yung assigned ano nyo po is meron kayo na, eto po ha, essentials natin. Essentials natin, face shield, face mask, okay? Alcohol, dapat meron tayo niyan. Ha? Lugaw, essential lang lugaw, sabi ni Sir Darrell, okay? Okay, dapat po meron tayong face shield, face mask. Yes po. Yes, naka-slideshow na po siya. Sige, okay lang. Okay na? Ang liit. Sige, okay lang. Continue na lang. Yes po, okay. Continue na lang natin kasi kahit makinig na lang kayo. Okay? Kailangan po, pagpunta nyo sa, hindi po pwedeng pumunta sa vaccination site. Tandaan nyo, medyo, may mga ibang tao po dyan at hindi din natin, it's better to be careful than to be sorry, okay? Please bring your face shield, face mask, and alcohol, okay? Then, maintain 1 meter away from others. Ulitin po, sir. Uulitin po. Okay na? Next po, on the day of vaccination, kailangan po kayong i-monitor after vaccination po, 30 minutes after. Tandaan nyo yan, huwag kayong tatakbo, huwag po kayong aalis, or baka nagmamadali kayo. Please give an allotment of 30 minutes to stay on the vaccination site. A little patience, okay? Next po, what are the usual symptoms may be experienced? Okay, sinabi ko na din kanina na makaka-feel kayo ng medyo masakit, medyo para kayong lalagnatin after vaccination, para po bang feeling nyo nangihina, ang iba po parang may trangkaso, normal po yan. Kaya we suggest sometimes that after vaccination, you have to have at least 1 day or 2 day rest. Okay? Para naman po, yung katawan nyo hindi mabugbog kasi nangihina pa siya o gumagawa pa siya ng reaction, panlaban para sa COVID. Okay? Rest po para hindi naman masakit masyado and maka-function. Pagbalik nyo, naka-function po kayo well. Kasi minsan, kung papasok kayong may nararamdaman, hindi din naman po kayo makakapag-function ng mabuti. So,
Next po is what to do after vaccination. Wait lang. Okay, what to do after vaccination? Nasabi ko na din. Kailangan nyo po palang itago yung inyong immunization card. Okay? Wag nyo po yung iwawala. May ibibigay po sa inyong immunization card and kailangan nyo yung itago. Kasi pag second dose nyo po, kailangan niyang makita. Diyan po makikita kung kailan pagitan at kailan kayo babalik. And believe it or not, baka maging isa na din po yan sa requirements in the future sa bawat tao, i-check kung may COVID vaccine ka. Ay, eto pa pala, nakalimutan ko. Ma'am, ano po ba yung bakuna? Kailangan po ba sa pilitan? No, this is a voluntary vaccination. Meaning, willingness nyo po ito. Walang pumipilit na magpabakuna kayo. Ngunit, ini-encourage namin kayo. Iba po yung pinipilit sa ini-encourage. We are encouraging you to submit in vaccination so that we have herd immunity. Pero hindi namin po kayo pinipilit na magpabakuna. Wala pong consequences. Ang consequences lang is wala kang panlaban against COVID-19. Okay? Mas prone ka po among the groups. Next. Okay? After vaccination, can I go back to not wearing mask? Eto na nga. Ma'am, nabakunahan na ako. Pwede na po ba ako maglakad na walang mask? Kasi nga sabi nyo may panlaban na. No, it's a big no-no. Remember, wearing mask is the basic at wala pong bakunang 100% kasi iba din po yung katawan natin, iba-iba po yung tao. Okay? So, parang kung supplemental din si vaccine. Kasama po siya ni face mask, ni face shield, at ni hand washing na supplemental. Hindi po siya ang pinaka na sisisi nyo, nagka-COVID ako, may bakuna na ako. Hindi po. Ang sinasabi nga doon, to avoid severe infection. At least magkaroon na po kayo ng idea ang katawan nyo kung paano labanan si COVID bago pa kayo ma-infect. So, after vaccination, you have to wear your mask, follow the protocols, okay? Hand washing, frequent hand washing of 20 seconds or alcohol po, and then face shield, and 1 meter apart. Huwag din po kayong nangihiram ng kung kani-kanino ng ballpen kasi hindi nyo po alam kung saan po humahawak ang ibang tao. Okay? This way, we can be safer from the threats of COVID-19 transmissions and new variants. So, how do we continuously protect our families? We protect our families by getting vaccinated because we are vaccinated and may panlaban na tayo, hindi na tayo makakahawa sa pamilya natin, and mapuputol na po ang transmission. Paulit-ulit po yan para hindi nyo makalimutan. So, we protect our families by recommending the vaccine to the others outside of our family's immediate. Ngayon po nag-a-attend kayo nito, sana po ay mapaliwanagan nyo din ang ibang tao kasi po naintindihan naman natin because of media or kung ano po nababa social media, minsan ang mga isip nila is naguguluhan na din kung magpapabakuna ba o hindi. Okay? Okay po. Next. Okay, next po is how do I ensure that the vaccines I get are authentic? Remember, ang vaccine po ay walang ibang pwedeng magbigay is ang gobyerno. Okay? Only the government. Only the COVID vaccine in the Philippines, FDA certifications, are transported under strict cold chain conditions. They are able to full protection. Kaya makita nyo yung lalagyan ng mga vaccine, naka-full proof po yan. Hindi po basta-basta dapat Okay, hindi po basta-basta dapat nawawala o bumababa ang temperatura kasi po, isa po yan sabi nga, pinahina. Living pa din siya, pero pinahina or weakened. Okay? So, where are we? We are experiencing the greatest public health challenge in more than 100 years. Alam nyo ba ang swerte ng henerasyon natin? Kasi hindi ko alam kung bakit tayo biniyayaan ng pandemic. Okay? So, eto po yung nangyari ilang years ago na, centuries. Pero po, thanks to the advancement of science, kasi mabilis tayong nakakuha ng bakuna. Okay, dati po nag-antay sila ng almost 200 years
bago makakreate ng bakuna. So, we have to be thankful. Sabi ko nga, it is a ray of hope na may bakuna na tayo. So, we are seeing firsthand in the infectious disease knows no borders. Meaning, si COVID po wala siyang kinikilala. Hindi po ibig sabihin, isa ka pong Pilipino, hindi ka mahahawa. No, lahat po, worldwide, lahat. Walang mayaman, walang mahirap. Lahat po tinatamaan ni COVID. So, we are dealing with a virus that can cause deaths for more than 1 million people across the globe. Actually, 18 million na po ang merong COVID sa ating sa buong mundo. And libo-libo na po namatay. As I said nga kanina sa Brazil, kahapon 14,000. Dito sa Philippines, madami na din. So, look at that. One lives po yan. Hindi lang yan numbers. Yung 14,000, hindi lang siya numbers. Buhay po yan. Buhay na kinikitil ni COVID. Okay. The world needs this to important because you have to know kung saan na talaga tayo. Next, getting vaccinated will help keep you and your family and your community because of the said herd immunity. By getting vaccinated, you can help end the damage to the economy. Hindi lang po ba, di ba, sa maraming ECQ and marami pong nawawalan ng trabaho, tumataas po ang unemployment rate. So, to go back to normal, we have to take first step. Okay? Hindi po sa ibang bagay, kundi sa mismong sarili natin. So, prevent more illness and deaths in the Philippines and help eliminate COVID-19. Parang awa na po, pagod na din ang mga nurses sa kakaalaga sa hospital. Kung alam nyo lang po, pagod na sila. So, vaccine will help bring the pandemic to an end. So, wala po ibang way. Wala na pong ibang way. Kaya nga po, puspusan ng aming pagsabi sa inyo kung ano nga po ba ang bakuna. So, remember this, okay? Ang nakikita nyong picture, that is a person with a smallpox. Okay? Hindi nyo na makilala. Okay, smallpox, ano po ito sa ating term? Chickenpox or utos. Utos in our term. May iba pa bang term? Iba? Iba basta, smallpox niyan. Okay? Noon, ganyan ang itsura po. Nung walang vaccine, remember? Okay, kahit nga po yung polio, makikita nyo maraming taong merong mga pilay, ang paa. Kahit po noon, nakikita nyo mga measles, yung mga tigdas, madaming pinapatay. Pero po, di ba, nagkakaroon tayo ng EPI, bata pa lang, binibigyan na. So ngayon po, nawala na yun, na-eradicate na, unti-unti. So let's open our mind na dahil po talaga sa bakuna, eto po, garantisado and epektibo siya panlaban sa mga sakit. Okay? So, tayo na po to be champion. Tara na sa Bida Bakunado. And kailangan po, dapat confident tayo na yes, magpapabakuna ako. Hindi lang para sa sarili ko, kundi pati sa komunidad ko. Sige po. Thank you for the questions. Okay, may hindi pa ba ako nasagot? May question di DJ Johan. How long the vaccine will protect us? Okay, yes. I forgot. Okay, that is a good question. How long the vaccine, okay po, this is a short time pa lang kasi, okay. Ang vaccine po kasi, short time kakabigay pa lang, di ba? Short time pa lang siya. Nag-start pa lang siya kailan? Okay, last, pa lang siya, wala pa nga isang taon. So, tinitingnan pa po ng mga eksperto kung gaano po katagal. Hindi naman po kasi pwedeng sabihin natin, kakabigay pa lang sa'yo 1 month, sasabihin ko na meron na yang protection ganyan. Pero upon data, merong iba nagsasabi na scientist na 6 months. Okay, 6 months. Pero patuloy pa din po ang pag-aaral. Okay, patuloy po pa rin ang pag-aaral, kaya kailangan po nating maging mamalaman natin kung ano yung mga updates, okay? Pero mas maganda, ulitin ko, mas maganda yung merong bakuna, may panlaban, kesa sa zero, okay? Kesa sa wala. Okay, next po. Next question po. Thank you, John. So, 6 months ang, as of Yes. now, Yes po. study lang. Yes po. Okay. Another. When will be the teachers be vaccinated? Yes po, yung mga teachers natin, mababakunahan po. Kasi po nagde-depend tayo sa availability of vaccine. So, sabi ko nga kanina, may target na sana on June. Mabagyan na sila on June. Okay, and that's
third quarter of the month. Pero ang problema po kasi is, syempre, may pagbabago po yan kasi kung hindi pa naman tapos yung ibang priority group, hindi pa din po naman sila mabibigyan. So, ngayon, kumbaga, let's wait for that. Okay, let's be excited, but let's wait patiently for that na mabakunahan po tayo. But within this year, yan ang pinaka-target na mabigyan lahat ng Pilipino po. So, marami pang oras para po mag-isip, mga Yes. teachers, and... Wait, ito sir. Meron sir question. Okay. Okay. Yes po. According to Sir Darrell, actually po ang mga teachers, third priority. So you have still a long time na mag-isip-isip na po kamo na magpabakuna kasi meron pa kayong yung mga worries nindo, mawawara pa yan. Kaya there's still a time for us to make up our mind na magpabakuna. So, Yes. and what the next question? Yes po. What will be the protocol? Is it LGU League or DepEd League? Kasi kung saan sila magpapabakuna. Okay, for the protocol po, ang ano nito is by LGU po. Okay, by LGU. Lahat po kayo po profile, lahat po yan na alamin kasi po sila po ang babagsakan ng bakuna. Okay, wala pong ibang ano niyan is the LGU. Right now, our RHUs, they are all preparing for the vaccination. Nagkaka-Cymex na po yung ibang RHUs. So, pag nag-Cymex na po, more probably, malapit na po yan magbakuna dyan. So, keep in touch with the health centers for more for more updates. Para alam nila kung ano nangyayari. And para din, maliwanagan din sila kung ano bang kailangan nila bago pumunta, kung may kailangan pong and para masabihan na din yung iba. Okay, thank you. So, LGU League po ang gagawa ng vaccination, hindi po yung DepEd. Siguro kami more on health education and promotion ng vaccination. And then, ang alam ko din po talaga mga Cymex na and it will be approved by the DOH kung Yes pasado po. ang LGU nyo na mag-conduct ng vaccination. Yes po, Kasi yes may mga protocol and may meron din mga requirements na mas standard na dapat ma-meet up ng kada LGU in order for them to conduct vaccination on COVID-19. Yes po. So, next question. Yes po. Explain mo pa daw po muna ang what is comorbidity. Okay. Ang comorbidities po, ito po yung mga may sakit na pwede pong maging mapalala ng COVID. Okay? Like ano po ba? Okay? Ano po ba ang mga sakit na to? Comorbidities. Kung nag-high blood po kayo, dating may stroke, mga ganyan po ang comorbidities. Okay? Pero according to them, with the guidelines, ang comorbidities po ay hindi naman ibig sabihin, hindi ka nababakunahan, ma'am. For example, high blood ka. Ano ba ang dapat mong gawin bago ka pumunta sa bakuna centers? Kailangan mong uminom ng iyong anti-hypertensive drugs. Ulitin ko na naman, yung hypertensive drugs mo, dapat rinekomenda ito ng doktor. Hindi pwedeng mag-self-medicate. And kung meron po kayong maintenance, everyday nyo din inumin. Kasi po, kung magpapalya kayo, malamang sa malamang, magwi-weak naman po niyan or atakihin kayo niyan. So, dapat prepared kayong pupunta. Inumin nyo na po yung gamot bago pa naman pumunta. Okay, masiguro po malinaw na nasagot ni Johan yung mga question ninyo. Kung may mga question pa po kayo, just queue in the chat box. Later on po, mag-run down kami to answer that question. But before that, I think we will be hearing a testimonial statements from those nurses na vaccinated na po. First dose pa lang sila. First dose. They'll be having their second dose on May 21? May 18. May 18. They will be having So, I think we have two nurses to give Yes, us a testament. Yes. May I call Dr. Hera? Si Doc Hello. muna pala. Yes. Pero may before that, ma'am, I would like to answer po sana one question. Yes po. There's a question among the nurses if paano
paano po if asymptomatic tapos positive po pala, itutuloy po ba ang vaccination? So my answer to that is that prior vaccination, there is actually a set of stringent questions in which certain questions are really being asked, such as if you have had confirmed exposure with a confirmed COVID-19 person or patient. So the answer for that is, for example, that person is positive, definitely po, hindi po itutuloy ang pagbabakuna sa sinumang tao na confirmed COVID-19 positive. Dahil nga po, meron na siyang sakit and ang purpose nga talaga nung bakuna ay para mapigilan sana yung pagkakaroon niya ng sakit ng COVID-19 or pagkakaroon ng severe na sintomas. Kaya lang kung meron na siya, na confirmed naman pala siyang positive, so definitely hindi po muna siya babakunahan. Going back to the answer, which is dapat, kung nagka-COVID-19, dapat po ay 90 days pong papalipasin bago magbakuna. At kung tingin niya may agam-agam siya sa sarili niya that has been exposed, then dun sa questionnaire, dapat ang sasagutin niya, pwedeng, have you had confirmed exposure to confirmed COVID-19 within 14 days? Pwede niyang isagot yes or maybe. Then from then on, yung naka-duty po na nurse doon or doctor, titingnan, iwiwi kung pwede ba siyang bakunahan o hindi. Since we do not require naman testing prior to vaccination and we only rely on the honesty and reliability of the information that is being gathered from the clients. So I hope that is clear po. Okay, thank you, Doc, for that. Napaka-informative and So, clear. meron po another question. Paano po pag hindi niya alam na na-expose siya? So, kung hindi niya alam na na-expose siya, still going back, meron pong questions, yun nga yung questions doon, na nakabase na lang po tayo sa reliability and honesty of the client, filling up the questions kung meron ba siyang ubo, meron siyang sipon, at meron siyang lagnat, or meron man siyang mga sintomas. So, yun lang po yung may questions pa po ba? Other questions po? I think wala na rin po kasi kahit dun sa YouTube chat box, wala na rin, Doc. Okay. So, for the vaccination, personally, I have been vaccinated with Sinovac and so far so good. I have not experienced any extreme side effects, only an soreness on the site of the injection. And I will be having my second dose on anytime this April once the vaccine is already available. So I am encouraging everyone kung meron po tayong mga agam-agam sa Sinovac or Coronavac. So personally po, I have been vaccinated with Sinovac/Coronavac. So yun lang po. Wala naman pong fever, nararamdaman, cough and colds. And meron din po palang isang tanong pa, paano daw po kung nakaramdam ng ubo at sipon pagkatapos pong bakunahan? Since marami po tayong mga news na lumalabas ngayon na meron daw pong mga namamatay dahil po na bakunahan. So actually po, ang pagkakaroon po ng ubo at sipon at pagsakit ng lalamunan after na mabakunahan ay hindi po sintomas ng adverse effects ng bakuna. So it could have been that during the duration, wherein take note po na dito po sa ating discussion ni Miss Johanny Yugo, na nabanggit po dito na ang bakuna po, hindi po yan right away magic, meron na po tayong protection. So isa po dyan na yung Sinovac po natin, since whole weekend virus po siya, matagal po yung katawan bago po tayo makagawa ng tinatawag na antibodies, which was explained earlier, which are actually the materials in our body which enables us to fight the virus. So for the Sinovac, actually, there is no protection yet from the first dose, but rather you will only have protection 2 to 4 weeks after the second dose. Ibig sabihin po, wala pa pong protection sa unang dose ng pagbabakuna, unlike po ng mga ibang vaccine. So kailangan pa din po talaga, in addition to that, na talagang we will still observe the strictest minimum health protocols in order not to contract the COVID-19 virus. Thank you. Thank you na, Weng. Okay, for a second testimony, may I call on Sir Darrell. Sir Darrell Desma, Nurse 2. Good after and good noon. Good morning. To Ma'am Lloyd and Nidea.
ESDSS Kekelfero, Ma'am Lynn Padilla and Sir Larry Padillo, and Sir Peter, PSDSS, teachers, school heads, and fellow nurses. Good morning po. And shout out pala sa mga amigo ko din na IT. Kaway-kway! So, ako po si Mr. Darrell Ledesma, sarong nurse digdi sa DepEd Division of Camarines Sur. Nabakunahan po ako ng AstraZeneca. Saro po akong diabetic with chronic hypertension. So, saro man po akong may comorbidity and anti-COVID vaccine medical health worker. Taano ta anti-COVID ako vaccine pero nagpabakuna. Ang rason, because of the social media, na corrupt si sa kuyang medical knowledge kang mga social media dahil sa vaccine nindang kaisipan. So, paano ako duman na magpabakuna ako? Sarong rason, saro akong ama. Ang bakuna does not promise of full protection. Pero dai ko aram kung noarin ako mauli sa harong na may daradara ning COVID na mauulakitan ko ang sa kuyang mga aki. Sa paagi kang pagbabakuna, naisip ko na kung halimbawa man, dahil man lugod ipagtugod kan Diyos, magkaigwaan sa kong mga aki, pwede akong mag-ataman sa inda. Kaya, nagpasya ako, duman ako sa pagpasya na magpabakuna ako, dawa ako, uyon sa bakunahan. Kasi, sabi nga ni Subago na ang bakuna, daiman matao sa imuning full protection. But, piglalaag ang sa imong hawak na maging makusog laban sa COVID. Kasi ang COVID po ngunyan, pwede tanang itratong cancer. Ma-resort po kita, mahanap po kita ng mga bulong para lang marahay kita o makadulag sa hilang na ini. So, iyan, para sa kuyang mga aki, isa sa kuyang agum, na kung halimbawa man, taday taman aram na kuno rin sila magkakaigwa, pwede ako makapag-ataman sa inda, kung igwa naman, magkaigwa sinda ning infection. So, pag duman mi sa bakunahan, nag-agi muna ako sa screening. Ang nag-screen sa ko, police na nurse, pig-BP ako, sabi kang police, nagngurot sila lawgon, pero po ngayon sir an sa imong BP, normal BP, pero hiling ko duman sa pag-BP sa ko, it is 170/100. Dahil niya lang sinasabi, hinahapot ako, which is normal sa mga nurses na gustong itago ang sa imong BP na dahil ka mahadit. Sabi sa kang pulis, pira po nga sir ang normal mong BP. Ang simbag ko, 140 per me. Ay okay po ngayon 140. So pasado ako duman sa first stage. Pero sabi ko garudai. Okay lang, 140 da. Pag duman ko naman sa second stage, doktor na. Hinapot na ako, ano nga ang sa imong mga presenting namamati. Sabi ko, doktora, igwa ako ning diabetes. Dahil mo man nga, niwig ko para hiro-hiro ng camera, kung naman lang moment ko maniwig. So, yan, pick up po ka doktor. Ano nga mga namamati mo? Sabi ko, may dati ako, may diabetes ako.
igwa ako ning chronic hypertension, tapos igwa pa akong post-off ning diverticulosis. Kada ako lang akong bulong na pigiinom. Nagsuffer ako niya ako ning COPD dahil sa sigarilyo. Pero piglaga na niyang question mark. Pighiling sa ko, auscultate sa kuyang lungs. Sabi, okay man nga sir. Sabi ko, doktora, pasado ako. Iyo man nga, pwede ka na magpabakuna. Sabi ko, si aram mo kaya, baka na ako bumagsak ako eh. Pinasarbaga ako. So, diretso bakuna. Na sa aram ko, 170 sa kuyang BP. After kang bakuna, pinahiling mo, Joanny, itong sinagbakuna sa kuya. So, pulis na nagbakuna sa ko actually. Sabi ko, konsuaran niya ako nurse, ang nagbakuna sa ko, pulis. Nurse manda siya. Sabi ko, okay. Nurse ka man niya ako. Okay lang. Di pag duman ko sa after kang bakuna, stay ako for 1 hour. Duman sa 1 hour, mayo ako namamati. Mayo, gabos, mayo. Pagkatapos kang 1 hour, iyon na pagbuhat ko. Ay, pag utros ako BP, para paliun ako, si BP ko 190/110 na. Maray na lang may daradara ako ning anti-hypertensive drug. Pasiguro kasi aram ko ma-shot up ang BP ko. So, yung man ang ini-encourage ko sa gusto magpabarakuna na magdarakan sa indong mga bulong na kung halimbawa ikaw kamong high blood, magdaraning sa indong anti-hypertensive drug. So, after ka to nagbaba, nakadrive na ako, ang oras pa lang katong pagsamuya, pagbakuna is between 4 to 5. Uli na, mayong namamati, pero pag abot ning alas 2:30 ning maagahon, si Samuyang group chat, napagmata ako kasi makulugo na si sakuyang binakunahan. Tapos ang mati ko, garo na ako ning pigkakalayuhan, pero dahil mayo siyang kalintura sa luwas, garo niya akong sa laog. Paghiling ko kang group chat may nagchat-chat na tulos si mga kaibahan ko na nagpabakuna. Same feeling. After 10 hours ng bakuna, dumampalan mamamati itong effect, side effect. Kasi sa side kami pigbakunahan, side effect, kung sa likod, back effect. Hingirit man si Uwing. So, nagmaratahan na. Sabi, may nag-chill, may nag-rashes, pero okay lang. Okay lang sinda. So, inom lang ning bulong. Pero pagkaagang nag-post na ako na bakunado ako, arapudan na si mga barkada ko from states, from abroad. Ngayon, day ka mag-inom ning paracetamol, sabi sa kuya. Sabi ko, yung ang sa muya digdiyo na, dai kami mag-inom paracetamol, para ngaya at least ang sa imong hawak mag-develop ning antibodies. Dai masuppress si pag-develop kang antibodies. Paano na ako kung may kalintura ka, baba man lang ngayon inom ka lang ngayon ning tubig. More on water ka lang ngayon, para ngayon mag-develop na maray ang sa imong hawak ning antibodies. Which is true. Pwede siguro niya ako. So, yung ginibo ko, dahil ako nag-iinom ng paracetamol, minamati ko lang si init sa laog ang hawak, pero maski magkuha akong temperature. Normal temperature ako, pero yung manggiraray, mainit lang sa laog. Second day, malala na si Mati, nagluluya na si sa kuyang tuhod. Tapos, si itong injection site, nagagrabe ang kulog. Bagol na bagol. Gusto ko magpahingalo.
Pero masakiton maghigda kasi pag nailalaag mo ang nadadatugan mo sa imong injection site, makulog talaga. After 3 days, after 3 days, okay na. So, duman naglaog sa isip ko na dakulang bagay ang pagpabakuna. Ang pagpabakuna, makakatabang, bako lang sa imo, kundi sa imong pamilya. Halimbawa, ang sa imong mga aki, kasi dahil pa pwedeng bakunahan, dahil taman aram, dahil taman dugod dinahagad, pero susceptible sila na magkaigwaning COVID. So kung halimbawa igwaman nuan, pwede kitang mag-ataman sa inda na dahil na kita mahatakot na magkaigwa kita ng COVID na malala. So, I am encouraging everyone, mga school teachers, teaching staffs, non-teaching na magpabakuna kita, magtabang sa pagsugpo kay niyong pandemyang ini. So let us help build a new tomorrow in this old wreck land of hope. So thank you very much po. Sana may nakuha ka mo ning adal. So shout out again sa mga amigo kong IT. Salamat po. Salamat, Sir Daler. Garong masyadong madamdamin ang sa imong paglalahad ng yung experience as patient na nag-avail ng vaccination. So, I hope marami na po sa inyong na-enlighten ang mga mind na mag-undergo po ng vaccination. So, medyo halawig pa po ang oras para magkaigwa ka mong time mag-isip para magpa-vaccine po ka, magpagpa-vaccination po ka mo. So, to close our program for today and to give us the word of thanks, may I call on Ma'am Joyce Obis. Are you now ready, Ma'am Joyce? Uy, tagilid ba gadi? Ayusin mo. Hindi ako nakaatubang. My highest respect to all SDO personnel all over Camarines Sur, headed by our very dynamic Schools Division Superintendent, Ma'am Loida and Nidea. More than 1 year into the pandemic, we have become aware of the major symptoms of the COVID-19 infection. Knowing about the symptoms of the virus helps us stay vigilant and take necessary steps once we are infected. The vaccine against COVID-19 has raised optimism that the surging caseload may finally be tamed. But the US and other manufacturers of vaccine is very limited. The CDC has provided recommendation who should be vaccinated first. The Philippine government is aiming to vaccinate up to 70 million Filipinos by the end of the year and hoping to achieve herd immunity. However, due to limited supply of vaccine, have delayed widespread vaccination. Hence, the Department of Education joins campaign on COVID-19 vaccine info drive. According to Secretary Briones, let's enjoin everyone to continue to advocate truth, believe in science, and foster critical thinking as we all take part in the government COVID-19 vaccination through our respective roles and jobs. To the organizer of this activity, Dr. Hera Teresa Albano, our medical officer and speaker as well, and to our very supportive Chief SGOD, Sir Peter, thank you for spearheading this webinar. The focal person, Nurse Johan Hugo, and at the same time, the second speaker, who clearly explained all the needed information in which all of us will be able to comprehend. Jan Parpan, the technical working group,
the school health section, the IT for their hard work and providing us link. Special mention to Nurse Kenny Tagum and Nurse Brian Deo Tataro for the artistic design. Thank you. Finally, to our nimble SDS, Ma'am Loida, beyond grateful for allowing us to have this webinar. Thank you so much for your gift of presence. May God continue to guide, protect, and keep us safe all throughout the battle of this COVID-19 virus. Thank you so much, Ma'am Joyce. And by the way, for our certificate of attendance and participation, it will be sent through email na lang, email address. And then the ICC materials will be also sent through email address. So I think we will also be having an evaluation form. You have to answer them in order for you to have a complete certificate of attendance and participation for today's activity. So thank you so much. Have a good day. We're now signing off. And also, we would like to okay. May pahabol pa. We will share a video, one proof talaga po na nagpa-bakuna na po ang mga nurses on COVID vaccine. So, and also we would like to thank our very generous IT. Sabi kasi bag ni Sir Dal, mga gwapong ITs. Thank you po sa Indugabos. A special mention Daki Sir Ping, ang pinakagwapo sa Indagabos. Okay. Okay, thank you. Just watch po yung video namin. Another love, another loss is gone. Another night. Another love, another loss is gone. Another night. Another love, another loss is gone. Another night. Another love, another loss is gone. Patuloy nating inaabangan ang pagdating ng bakuna kontra COVID-19 sa ating bansa. Kasabay ng pagsasagawa ng clinical trials para sa COVID-19 vaccines, patuloy din ang ating pagsisikap na maihatid sa taong bayan ang tamang impormasyon. Noong nakaraan, aming ipinaliwanag kung ano ang tama at maling impormasyon ukol sa clinical trials. Kung hindi nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong i-access gamit ang link na ito. Ngayong alam na natin ang facts tungkol sa clinical trials, atin namang alamin ano-ano ang kanilang karapatan. Tara! Kung nais sumali, nararapat din na malaman ang mga karapatan ng isang kalahok sa clinical trial. Ang bawat kalahok ay may mga sumusunod na karapatan. 1. Karapatang makapagtanong. Ilan sa mga importanteng impormasyon na dapat tanungin ng kalahok ay ang layunin ng pag-aaral, bakit ito isasagawa, sino ang magsasagawa ng pag-aaral, at sino ang sponsor ng pag-aaral. 2. Karapatan sa buong pagsisiwalat o full disclosure. Karapatan ng lalahok na malaman ang kumpletong detalye tungkol sa pag-aaral sa wikang naiintindihan ng kalahok. 3. Karapatang malaman ang mga posibleng panganib sa paglahok sa trial. Dapat malaman ng lalahok ang mga impormasyon tungkol sa mga posibleng panganib at side effects sa panahon ng pag-aaral. Kasama na rito kung sino ang dapat tawagan o hingan ng tulong kung makakaranas ang kalahok ng aksidente, komplikasyon o adverse effects. 4. Karapatan sa malinaw na impormasyon. Dapat siguraduhin na nauunawaan ng kalahok ang bawat detalye ng pag-aaral.
kasama na ang benepisyo at posibleng panganib sa paglahok sa clinical trial. 5. Karapatang makapagpa